Chapter 1 Buo ang tinig ng pari ng magsalita. Ama naming lumika, dinggin mo ang aming mga panalangin at tanggapin ang handog na inaalay namin para kinapiyo at insyang. Pinag-isa mo sila ngayon sa sakramento ng kasal. pag ng misteryo ng dakilang pag-ibig ni Kristo na ipinagdiriwang namin ngayon ang pag-ibig nila sa iyo at sa isa't isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo. Amen. Sambit ni Eva, kasabay ng ilang piling mga bisita sa simbahan. Huwag kang iiyak, please. Huwag kang iiyak. Paulit-ulit niyang naisa loob. Lihim na naitanong ni Eva sa kanyang sarili na kung sakali kayang isang pelikula ang nagaganap sa kanyang harapan at siya ay isa sa mga artista, mananalo kaya siya ng award para sa Best Actress category. Mahusay ba niyang nagagampanan ng papel ng isang taong masaya para sa kaibigan nito? Hindi naman sa hindi siya masaya para kay Pio. Sa katunayan ay may tunay siyang kaligayahan sa nakikita niya sa gwapo nitong muka ang isang uri ng pagkakontento at kaligayahang noon lang niya nakita rito. Umaapaw iyon sa lalaki at nakikita sa bawat pagkilos nito, sa bawat ngiti, sa mga mata, at sa bawat pagtingin sa babaeng dahilan ng lahat ng iyon. At hindi siya ang babae kung hindi si Insiang. Lingid sa kaalaman ni Pio o marahil pinili nitong ignorahin na noon pa niya ito minamahal. Manhid yatang talaga ang lalaki o baka sadyang hindi lang siya nito nakita bilang potensyal na girlfriend. Na friend zone siya, ika nga. Nilagay sa kategorya kung saan off limit siya, hindi talo. Siguro ay dahil na rin mulat sa pula ay wala itong naramdamang kahit na anong romantiko para sa kanya. At masakit yon. nire ba niya ang lahat para kay Pio. Palagi siyang naroon para dito. Siya rin ang gumawa ng paraan para mamulat ito sa katotohanang niluloko lang ito ng ex. Palibasa nga ay may pagkamanhid ang lalaki, alam na ng buong komunidad nilang ginagalawa na kung sino-sino ang side base ng ex nitong si Grace. Alam ni Eva na hindi ang babae ang nararapat kay Pio. At baka sakaling maunawaan nitong siya yun. That one day, he would realize that the one had been there by his side all along. Nagkakilala sila sa isang TED Talk. Pareho silang nasa kolehiyo nung panahong yun. Sa Stanford sila nag-aaral. Nagkita silang muli sa isang business conference makaraan ng isa pang taon. May startup ito at inilok siyang maging bahagi ng team. Pumayag siya. May nakita siyang malaking potensyal sa lalaki at sa negosyo nito. At siguro, it was love at second sight. Dahil nagsisimula pa lang ang negosyo nito ay magkasama sila sa bawat problema at tagumpay noon. Pioneer siya sa Cyber Vista Innovations at may stocks din doon, maging sa holdings company na tinatag ni Pio Paglaon. She was there to witness all his ups and downs. Aminado din siyang umasa na nang maghiwalay ito at si Grace ay mapapansin na siya ng lalaki. Pero nagkamali siya. Nakita nito si Beatrice, ang first girlfriend nito. At nagkaroon ito ng ideyang i-pursue ang babae. Kahit ilang ulit niyang ipinaalala rito na malaki ang posibilidad na ibang iba na ang Beatrice ngayon kumpara sa nerdy na first girlfriend nito. Pero sa lahat naman ng ginusto ni Pio ay masigasig ito pinupursiging maigi ang maisipan, isa iyon sa dahilan ng tagumpay ng lalaki. At ano ang magagawa ni Eva kung hindi ang suportahan ng kaibigan kahit masamang masama ang kanyang loob? Pero sa totoo lang, hula niya naman noon na hindi magtatagal ang dalawa, sakali mang maging ang mga ito nga. Malayong malayo si Beatrice sa mga babaeng posibleng magkagusto kay Pio. She was shallow, one of those Instagram models who were obsessed with fashion and signature brands. Kung hindi mayaman ay paghihinalaan niya itong gold digger. But maybe she was. Naghintay lang siya. Parang nahuhula ang masasaktan lang si Pio. Sa kanyang pagkasorpresa, ang relasyong inasahan niyang hindi magtatagal ay patungo na ngayon sa altar. At siya ay isa sa mga bridesmaid. To be fair, hindi si Beatrice ang pakakasalan ni Pio kung hindi ang babaeng nagpanggap bilang ito si Insiang. Ah, masyadong masalimuot ang kwento. Gayunman, kailangang aminin ni Eva na gusto niya si Insiang para sa kaibigan. Paanong hindi kung napapasaya nito si Pio sa paraang alam niyang hindi niya kailanman maipaparamdam sa lalaki? Sa isang Catholic Church ginaganap ang kasal at sa liblib na farm sa Tagaytay gaganapin ang reception. Nauunawaan ni Eva kung bakit doon napiling magpakasal ng dalawa. Payapang-payapa ang lugar. Sa katunayan ay wala pang 40 katao ang bisita. Ang farm naman ay nirentahan ni Pio para walang ibang pwedeng pumasok at solo nila ang malaking venue kahit aalog-alog sila doon. Ang guwapo-guwapo lalo ni Pio. And Shang was beautiful as well, Eva had to admit. Stunning. She had a certain glow about her. Hindi rin kayang ikubli ang labis nitong kasiyahan. Kaya in all honesty, masasabi niyang masaya siya para sa dalawa. Hindi nga lang masaya para sa kanyang sarili. Naiingit siya sa mga ito sa totoo lang, sa edad niyang yun ay naubos na tila ang kanyang mga seryosong maniligaw, maliban na lang sa isang sadyang hindi niya maisip na magugustuhan niya ever, si Romeo. Why she dated the man in the first place was simple. She was sad and lonely, and Romeo reminded her of Pio in so many ways. Nerdy din si Romeo, also very smart. App developer ito, freelancer. He was a soft-spoken man who loved gaming like Pio. Baliw na baliw siya isang gabi at siya mismo ang nagyaya dito ng dinner. Ang totoo, noon ay naimbitahan na siya nito dahil nagkasama sila sa isang project. Pero dahil lulung na lulung siya kay Pio, ni hindi niya na-entertain ang idea ng ibang makakadate maliban sa gabing iyon. At labis na niyang pinagsisisihan ng lahat dahil bigla siyang nagkaroon ng stalker. Harmless naman pero hindi nakakatuwang makita ang lalaki sa halos lahat ng puntahan niyang lugar. Alam din ito ang usual schedule niya at nakaabang agad sa mga lugar na pinupuntahan niya. Kung minsan lang ay gusto niyang kabahan dahil parang wala itong balak tumigil kahit ilang ulit na niyang kinausap. In fact, just the other day, she saw him at the hotel breakfast buffet. Talagang nanlamig siya. Iniisip na lang niyang siguro totoo ang sinabi nitong nagkataon lang ang lahat. After all, he was Filipino too. At noon pa daw nakabok ng flight nito. In fact, Kasama nito ang isang pinsan sa hotel. Nagbabakasyon din daw. Sana nga. Panginoon, kaawaan mo kami. Sambit ni Eva kasabay ng ibang mga bisita. Hungkag na hungkag ang kanyang pakiramdam. Maikakasal pa ba siya? Hindi man niya inaamin sa lahat ay pangarap niya yun. Sa modernong panahon siguro ay katawa-tawa na yun pero hindi para sa kanya. Bata pa lang, iyon na ang pangarap niya. At ngayon, dahil naghintay siya sa lalaking ikinakasal sa unahan, Napag-iwanan na siya ng panahon. Hindi na siya bumabata. Noon ay naaalala pa niyang madalas siyang umatern ng mga kasal ng mga kaibigan niya. Ngayon ay naikasal na halos ang lahat ng kaklose niya. At iyong mga hindi pa ay karaniwang nagpaplano na rin. Siya, niwala pang experience. Masyado niyang sineryoso ang nadarama kay Pio O siguro, ginawa niya itong pamantayan sa lahat ng mga lalaking nagyaya ng date sa kanya. Ang kinalabasan, wala tuloy siyang nakuha. Noong panahong madami pang nagyayaya ng date sa kanya ay palagi siyang may nakikitang tinta sa mga ito. Ngayon, makakakuha na lang yata siya ng date from dating apps na hindi para sa kanya. Karaniwan ng mga tao dun, ang gusto lang ay kapareha sa kama. Hook up. At wala siyang balak makipag-hook up. Conservative siya pagdating doon. Tumingin siya sa mesalat ng kasal. Ayon doon, kakabitan na ng veil sponsors ang bride and groom. Sinulya pa niya ang kapartner sa kabilang side ng aisle at munti ka na itong mairapan. She hated the man's guts. Ayon sa wedding invitation, ang pangalan ng lalaki ay Wilson Miller Protacio. Kung tawagin nito ng lahat ay Kano. Siguro ay dahil halatang may Caucasian blood. Ex-girlfriend nito si Inshang. Ni hindi alam ni Eva kung bakit imbitado ito. Lalong hindi niya alam kung bakit ginawa pang abay. Matangka dito, sa tingin niya ay kulang anim na talampakan. Guapo, Asian buff on the thin side. Maganda magdala ng damit, maporma, palaging naka-smart casual. Polo shirt na naka in sa slacks. Ang sapatos ay palaging leather, loafers, derbies, or oxfords. Kontra-kontra ang porma nito sa overall appeal na nasa bad boy side. Siguro dahil may tattoo ito sa kaliwang braso. Bisit na bisit si Eva sa lalaki sa totoo lang. Masyadong mayabang at palagi pa siyang binabara. Akala mo kung sino. Samantalang nalaman lamang niya ang kwento nito at natuklasan niyang naging miyembro pala ng sindikato. Kapal ng muka. At kaya pala palaging maporma ay dahil laman ng mga pasugalan ng mga mayayaman. Financer ng mga sugarol. Sa madaling sabi, alanganin pa rin ang trabaho kahit pa nga hindi naman iligal. Kakaiba ang nangyari kina Pio, Insiang at Kano. Dahil kay Kano ay nanganibang buhay ni Insiang Tumakas ang babae sa mga nagtatangka dito at doon nakilala ang mama ni Beatrice, ang ex fiance ni Pio. Malaki ang pagkakahawig ni Beatrice kay Insiang, dahilan upang kunin ito ng mama ng babae na magpanggap bilang Beatrice, na noon ay comatose sa isang ospital. After a few nips and tucks, Insiang became Beatrice, pero nabisto ito ni Pio, nagalit ang lalaki. But now, they were getting married. All was well. Tumayo na siya at naglakad, Saan perdible? Tanong ni Kano nang salubungin siya bago sila magtungo sa unahan. Medyo malayo ang altar sa mga upuan. Elevated. Hindi ba ikaw ang may dala? Pabulong niyang sikmat. Humakbang na patungo sa altar. Mukhang nairita ito. Anong ako? Ikaw? Anong ako? Tanga ka ba? May bulsa ba tong gown ko? Nagiinit na ang ulo niya. Napaka talaga ng lalaking to. Ikaw ang babae ako magdadala. Iritadong balik nito. Purki pa ay ako kung magdadala? Kita mong ikaw ang taga rito eh. Galing pa akong Manila kahapon. Pinigilan niya ang pagsigaw. Mainit na ang ulo niya. Pagdating sa lalaking ito ay mabilis kung mag-init ang kanyang ulo. May record na ito sa kanya. But then she remembered, bakit ba sila nagtatalo? Ang coordinator dapat ang mag-provide. Paglingon niya ay nakita niyang may hawak ngang case ng pins ang wedding coordinator. Ang talim tuloy ng sulyap niya kay Kano. Bakit kasi sa kanya nito hinanap? Oh, ano na naman ang problema mo sa akin? Kasalanan mo yan. Hindi ka tumitingin sa coordinator eh. Anito, Kunot na kunot ang noo at parang sinasabing bakit ka ito sinisisi ng tingin. Eh bakit mo kasi sa akin hinahanap? Coordinator ba ako? Malay ko ba? Kano? Sambit ni Insiang. May desperasyon ang tinig. Natigilan si Eva. Napahiya. Mabuti na lang at ang mag-asawa lang ang nakarinig sa kanilang bulungan dahil may pumailan lang na tugtog mula sa pianista. Nagpakatimpi-timpi na lang siya at ikinabit na ang veil. FYI? Sambit ni Kano bago sila maghiwalay ng lakad. Taga Quezon Province ako. Pinagsasabi mong taga dito ako. Kahit security guard ka ng impyerno, lakong pake. Eh. Sikmat niya. Ingat. Baka maglagablab kang bigla. Hindi na siya nakatugon dahil humakbang na ito palayo. Wala rin siyang balak gumawa ng eksena. Natagpuan niya ang sariling galaiting galaiti rito hindi niya malilimutang unang pagkikita pa lamang nila ay binabara na siya nito. Ang sabi nito ay nakikialam daw siya kina Pio at Insiang kaya ito ang napagbunto na ni Pio. Sinumbong niya kasi ito dahil narinig niya sa nanay ni Insiang na madalas itong magtungo sa bahay ng mga iyon para bumisita at tumulong tulong, mabait daw, etc. Aba syempre naman at nagsumbong agad siya. That's simply what friends did for each other walang karapatan si Kano na kumprontahin siya at sabihang pakialamera. Ito ang kung tutuusin ay pakialamero. Bakit ito nakikisaw-saw pa sa buhay ni Insiang samantalang ex-boyfriend na nga ito? Isa pa, nakaganda pa nga ang pagsusumbong niya dahil naging close friend pa ito ni Pio. Dahil nagkainuman daw ang dalawa at mula noon, may bond nang nabuo at kalaunan, kinuha pa nga itong abay. At dahil pareho silang miyembro ng bridal entourage, noong nasa planning stage ay hindi maitago ni Kano ang gigil sa kanya. Sa mga suggestion niya para sa kasal ay ganoon na lang ang pagre nito. Ilang ulit siyang binulungan na wag daw siyang makialam dahil hindi naman siyang ikakasal. Ano daw bang ang alam niya sa kulay eh mukhang napakadilim ng budhi niya. Yes indeed, the man told her that with a straight face. Hindi nito kayang itago ang iritasyon sa kanya. Ganoon din naman siya dito, para silang nagkaroon ng mini-war. Maliit na bagay na sabihin niya ay tila ba hindi nito maawat ang sariling kontrahin siya. Minsan, pakiramdam niya ay sumasama lang ito sa mga lakad patungkol sa kasal para humanap ng pagkakataong barahin siya. Oo, tanggap niyang sa buhay ay mayroon talagang mga taong mainit ang dugo sa iba ng walang malinaw na kadahilanan. Pero nakakainis pala kapag ganun. Noon lamang iyon nangyari sa kanya. Mabilis siyang maging kaibigan ng lahat. Ang sabi ng kanyang ina ay dahil daw likas siyang charming kaya ganun. Pero nasira ang record niya kay Kano. Nang matapos ang seremonya ay tumuloy na sila sa farm. The food was excellent. At kahit usually ay emotional eater siya, dahilan ng kanyang lalong pagkatsabi nitong huli ay hindi niya magawang makakain ng gusto. Everyone was happy though, and her speech was heartfelt. Maya-maya ay si Kanu naman ang pinagsalita ng host. Masayang-masaya ako para sa ikinasal. Alam kong alaga ang maigi ni Piyo si Insiang. Bihira akong makakita ng ikinakasal na nararamdaman kung panghabang buhay talaga sila. Kayo ang isa sa mga ikinasal na alam kong magsasama hanggang pareho ng maputi ang mga buhok niyo. Sa puntong iyon, inis na inis man si Eva kay Kano ay nadaman tila ba mayroon itong sakit sa dibdib para sa mga salitang sinambit nito. Ilang ulit na dumaan sa isip niya ang katanungan kung may sama ba ito ng loob na hindi ito ang pinakasalan ni Insiang. Ngayon niya naisip na marahil, sa isang punto ay pareho sila. Nakangiti, isang bahagi ng puso ay masaya para sa minamahal, habang ang isa namang bahagi ay wasak na wasak para sa nabigong pag-ibig. O baka imagination niya lang yun. Ano't ano man ay kailangan niyang lumunok ng magkakasunod para hindi tumulo ang mga luha. Baka mapangalngal siya at ayaw niyang gumawa ng eksena. Para sa mga ikinasal. Patuloy ni Kano, itinaas ang isang basong alak. Lahat kami dito, mahal na mahal na mahal kayo. Ava looked at the man. Sa pakiwari niya ay kay insyang lamang nito sinasabi iyon. At sa loob ng ilang sandali ay parang biniyak ang kanyang puso. Siguro, doon lang sila magkakasundo. Sa katotohanang pareho silang patuloy na nagmamahal ng lihim sa ikinasal at nagpaparaya. Dahil alam nilang hindi nila kayang paligayahin ang mga ito. Chapter 2 Tanga na, duwag pa. Dinaan lang ni Wilson ang lungkot sa alak. Wala na siyang pag-asa kailanman kay Insiang, ni Ultimo Adios. Ang kasal na yon ang tuldok sa huling kabanata ni Insiang sa buhay niya. Kung hindi lang malaking kalokohan, Malamang tumutol siya sa kasalan kanina nang itanong ng pari kung lahat daw ba ng nasa simbahan ay sumasang ayon sa pag-iisang dibdib. Maayos na ang buhay ni Insiang, isang buhay na hindi niya nagawang ipagkaloob dito nang nasa kanya pa ang pagkakataon. si raulo kasi siya, napakadaming nagawang kalukohan at pagkakamali sa buhay. Magdadaing ang kanyang ama, ang kanyang nanay naman ay may pwesto sa palengke. Hindi malaki ang kita ng mga ito kahit siguro ay nakakaangat kahit paano kumpara sa mga kaklase nila ni Insiang noong high school. Napakataas ng pangarap niya, ang yumaman. Alam niyang mapapag-aral siya ng mga magulang, basta't sa simpleng eskwelahan lang siya papasok. Pwede rin siyang magtrabaho habang nag-aaral, pero pumanaw ang mag-asawa unang taon pa lang niya sa kolehiyo. Nagkasakit ang kanyang ama habang ang kanyang ina naman ay naaksidente sa biyahe patungong palengke. Wala pang dalawang buwan ang pagitan ng kamatayan ng mga ito. Salamat at tumulong sa gastusin niya ang lola niyang mayroong malawak na lupain sa Tarlac. Nakapagtapos siya ng kolehiyo, business administration. Umuwi siya sa Tarlac nang makapagtapos. Plano kumbinsihin ang kumbinsihin ng lola niyang ibenta na lamang ang lupa at magsimula sila ng ibang mga negosyo. Hindi pumayag ang lola niya. Madami raw umaasa sa lupain ito. Naisip niyang tumulong na lang pagyamanin ng lupain Malaki ang potensyal noon. Pero isang taon pa lang siya doon ay magkaaway na sila ng kanyang mga pinsan. Umalis na lang siya doon para hindi magkagulo ang pamilya ng dahil sa kanya. 23 anyos pa lang siya noon. Sabik pang mapadala ng kanyang lola ng puhunan para sa lupain ito. Nang sa gayon ay mapatunayan niya sa mga pinsan na hindi siya tulad ng akusa ng mga itong oportunista sa lola nila. Hindi ka nga nadadalaw dito nun eh. Tapos ngayon ang lakas ng loob mong sulsulan yung matandang ibenta tong lupa? Kami nagpayaman dito, ikaw makikinabang? Gago ka ba? Iyon ang sinabi sa kanya ng panganay pinsan. Hindi man lang naging mahalaga dito ang paliwanag niyang hindi naman mawawalan ang mga ito ng sosyo sa negosyo. Hindi rin mawawalan ng lupain dahil bibili sila ng mas maliit dahil hindi naman nagagamit ang malawak na lupa. Sayang lang. Kung sana ay nakinig ang mga ito sa solido niyang plano, sa halip na magdesisyong magalit, wala sanang naging problema. Pero ayaw niya ng gulo, ayaw niya ring bigyan ng stress ang kanyang lola. Sa isang banda, tama naman ang mga pinsan niya sa sinabi ng mga ito. Talagang hindi siya nadadalaw noon sa kanyang lola madalas sa tuwing naiisipan lang ng tatay niyang bumisita. Bumalik siya sa Maynila at doon ay nasilaw sa alok ng isang kaibigan. Ang sabi nito sa kanya ay sumama siyang minsan sa lakad nito. Iyon pala ay miyembro ito ng isang sindikato. Ang minsan niyang pagsama sa lakad ng kaibigan ay naging dalawa, na uwi sa tatlo, hanggang sa magsunod-sunod na. Mahirap tumigil ganong malaki ang kanyang kinikita. Hanggang sa dumating ang puntong makaipo na siya ng sapat at ginusto niyang kumala sa grupo. Nagplano siyang magpalamig habang nag apply mag-abroad. Hindi siya makapayag na matali sa isang sindikatong ayaw na niyang samahan, lalo na at kung palala ng palala ang gustong ipagawa sa kanya. Nung una kasi ay umaangkat lang siya ng mga baril mula sa mga tagong manggagawa. Nanunuhol ng mga opisyal sa mga ports at customs para maibiyahe ang mga yun. Pero noong huli, gusto nang pati sa aktibidade sa droga ay isama siya at hindi niya iyon kaya. Nagpa siya na talaga siyang tumiwalag sa grupo for good. Ang sagwa na rin naman ang samahan nila nang nagpasok sa kanya doon dahil palagi siyang kinukuna ng komisyon kahit hindi naman dapat dahil magka-level na sila sa pwesto sa organisasyon. Noong huli, nalaman lamang niyang bukod sa nangungumisyon nito sa share niya, kinukupitan pa pala siya. Ito kasi ang direktang kausap ng mga mas matataas sa kanila kaya hindi niya alam ang totoong lapagan. At nang malaman niya mula sa ibang kasamahan, talagang kulang umusok ang ilong niya. Ilang milyon ang nanakaw sa kanya ni Michael Kulot at ang tigas pang magbukod ng komisyon para sa trabahong sa totoo lang, 70% siya ang dumidiskarte. Dahil silang dalawa ang magka-team, nang magdesisyon itong pasukin na rin ang mga trabahong involved ng ipinagbabawal na gamot, ibig sabihin ay kasama din siya dun. Noon niya pinlano ang tamang diskarte ng pagtiwalag. Tapos ang kinabukasan niya kapag pumasok siya doon dahil wala ng atrasan. Sa huling trabaho nila, tinangay niya ang lahat ng kabayaran. Hindi pa nahahati ni Michael kulot ang pera sa duffel bag. Binitbit na niya iyong lahat. Limang milyon. Kulang pa kung tutuusin sa dami ng ninakaw nito sa kanya. Bumalik siya ng Quezon at doon ay muli silang nagkaigihan ni Inchang. Akala niya ay hindi na siya hahanapin ni Michael Kulot pero nagkamali siya. Nagpapalamig siya ng matagpuan ng mga miyembro ng grupo at tinangka siyang patayin. Isang gabing nagpabago ng buhay niya at ni Inchang. Nakataka sila pareho. Ito ay napunta sa piling ni Pio habang siya ay agaw buhay sa klinika ng isang kakilalang veterinaryo. Veterinaryo talaga dahil mahahanap siya ng mga dating kasamahan kung papasok siya sa ospital. Kahit paano, nagkaroon siya ng mga sarili at lihim na kontak sa pagdaan ng mga taon at isa si Doc Diaz sa mga iyon. Umiiyak lang siya noon sa tuwing magkakamalay pero hindi dahil sa sakit kahit parang pumipintig at nagbabaga sa kirot ang buong katawan niya. Kundi dahil sa isiping malamang sa hindi ay wala na si Insiang, ibinauna sa kung saang hukay na walang puntod. At iyon ang naging inspirasyon niya para gawin ang tama. Natural, kilala rin niya ang mga opisyales na hindi tumatanggap ng suhol. Ang mga iyon ang notorious sa grupo, iyong mga alat, mga hindi mapadulasan, kilalang kilala dahil iilan lang at lumapit siya sa isang senador na ganoon na may kakilala ring NBI na mapagkakatiwalaan. Habang inihahanda ang kaso, ang payo sa kanya ay magtago, huwag ipaalam na buhay pa siya, kaya ginusto man niyang hanapin si Insiang ay hindi niya agad nagawa. Sabi rin sa kanya ni hindi raw niya alam kung buhay o patay na ang babae kaya mas maiging ipagpaliban na lang niya ang paghahanap dito. Nang sa wakas ay matapos ang gulo dahil sa pagsisiwalat niya noon sa media at NBI ay sa kanya hinanap si Insiang. At nasa piling na ito ni Pio Ang laki ng kasalanan niya sa babae sa totoo lang. Na kahit na ano marahil ang hilingin ito sa kanya ay ibibigay niya rito. Ang masakit sa lahat, mahal niya si Insiang. Hindi niya sukat nakalain na mamahalin niya ito sa totoo lang. Hindi siya ang tipo ng lalaking na ng babae. High school pa lang sila ni Enshang ay habulin na siya. Kilalang kilala siya hindi lang sa school nila kung hindi maging sa ibang eskwelahan. Kapag sinabing kano, siya na yun. Kung hindi man ay Wilson Pogi o Wilson Guaping. Ang nanay niya ay isang GI baby kung tawagin nung araw. Anak ng sundalong Amerikano. Ang daming bagay sa buhay niya ang nangyari na lang nang hindi niya pinlano. Hindi inakala. Bago ang kasal ni Napiyo at Insiang, hindi rin niya inakalang malulungkot pa rin siya ng ganito katindi. Malinaw naman sa kanyang tamang lalaki si Pio para kay Insiang pero ewan ba niya? Kailangan niyang tanggapin na matinong lalaki ang nakuha nito at hindi basta-basta lang. Kaya nitong ibigay kay Insiang ang mga bagay na kailanman ay eh hindi niya kayang ibigay dito. Kahit may pera siya, hindi siya isang bilyonaryo na katulad ni Pio. Huy, ano ka ba? Tinatawag na lahat ng bachelors. Sabi sa kanya ni Karon, kaibigan ni Ensiang na naging kaibigan na rin niya. Agad siyang umiling. Hindi na. Ang corny nito, iilang piraso na nga lang kayo ayaw mo pa. Bilis na. Giit nito. Napilitan siyang pumunta sa gitna. Apat lang silang lalaki doon. Initsya ni Piyo ang garter. Kung bakit sa mismong tapat pa niya bumagsak. Parang nagkahiyaan ang ibang lalaking kunin yon dahil nga nasa tapat na niya. Napilitan siyang damputin ang garter. Nagpalakpakan ng mga tao at sinabi ng host na isuot na niya iyon sa nakasalo ng bouquet. Napaismed siya nang makita kung sino. Si Eva, kaibigan na templeado ni Pio. Masyadong mayabang ang babaeng ito bukod pa sa chismosa at pakialamera. Lahat ng ayaw niya sa isang tao, nasa babaeng ito. Gusto niyang magsisi na hindi siya tumutok sa simpleng programa ng reception E eh di sana nalaman niyang ang babaeng chubby ang nakasalo ng bulaklak. Kung ganun, hinding-hindi niya pupulutin ng garter. Baka sipain pa niya palayo sa kanya. Talagang mainit ang dugo niya sa Eva na to. Naiirita siya kapag nagsasalita ang babae dahil masyadong epal. Sa mga suggestion pa lang nito sa kasalang Insiang at Piyo, nairita na siya ng husto. Lahat na lang ng gusto ni Insiang pinapakilaman. Akala mo kung sinong dekalidad ang lahat ng taste? I think roses are very ordinary. How about peonies? Also, maybe a nice big cut of steak would be better than chicken. You also need fish and vegan options on your RSVP. A lot of our friends are hippies. I apologize for that. Tandang-tanda pa niya ang mga litanya nito na masyadong pasosyal. Ano ba ang nilalaman nito sa kasalan? Pa sit-down, sit-down dinner pang pa babae. Hindi nito alam na mas patok sa mga Pilipino ang isang kainan na bumabaha ang handa. Wala naman itong alam. Sa Amerika to lumaki sa pagkakaalam niya. Unang kita pa lang niya dito, iritado na agad siya. Kahit hindi kinakausap kasi, sabad ng sabad at palaging nandoon sa tuwing magkakasolo sila ni Insiang. Ilang ulit niyang ginustong maipabatid man lang kay Insiang ang damdamin niya. Hanggang sa heto na, kasal na ito at ikum ang mga labi niya. Buwisit kasi tong tabatsingtsing na Eva. Hindi niya nga alam kung paano ito nakasundo ni Insiang. Pinagtaasan siya ng kilay ng babae. Mukhang hindi rin nasisiyahan na siya ang nakasalo ng garter. Bakit mo kasi dinampot? Anito habang naglalakad sila patungo sa gitna ng dance floor. Hindi ako nakikinig. Hindi ko alam na ikaw pala susuotan ko. Kaya siguro walang ibang nagtangkang abutin yung garter dahil alam nila. Yabang? Kawang mayabang. Kawang nauna. Hindi ka rin gentleman, no? Sarkastiko nitong saad. Talagang hindi pagdating sayo. Kapal mo talaga. Buti nga kinuha pang abay ang tulad mo eh. Anong ibig mong sabihin? Nainsulto siya sa sinabi nito. Isang tulad niya? Ano ba ang tulad niya? Ano ba ang nalalaman nito sa buhay niya? Mukhang sa sobrang pamamakialam nito ay balak nitong idawit ang kanyang pagkatao. Ang sarap patulan po siya. Naniniwala siyang ang mga ganitong tao ay dapat talagang binabara dahil kapag hindi ay namimihasa. Akala mo rin na ng mundo. Nothing. Just get this over and done with. Sabi nitong ngumiti sa kamera. Plastic. Napilitan siyang iluhod ang isa niyang tuhod sa sahig sa kahinobar sapatos nito. Hindi nakaligtas sa kanyang pansin ang ubod ng linis nitong kuko sa paa. Ang sakong nito ay mamula-mula at katakatakang wala ni kaunting gaspang. Ang sarap siguro nito. Sambit niya. Bastos! Angil ng babae. Sarap siguro nitong iprito. Crispy pata. Pagpapatuloy niya nang lalo itong mainis. Punyeta ka nakakarami ka na sa akin. Bulong nitong nakangiti pa rin, pagaman alam niyang para lang yon sa kamera. Napakaputi at napakakinis ng binti nito. Hanggang saan ba dapat ikabit tong garter na to? Pabot ba sa hita? Ayos, Christmas ham. Hindi na kumibo babae, bagaman napansin niyang namula ang mukha nito. Malamang nainis na inis na sa kanya habang nakatingin sa mukha nito ay panay ang bulong niya. Sarap nito? Humba, paksiw na pata, patatim, kare-kare, KBL, pwede ring air fryer. Nag-e-enjoy siyang asarin ang babae. Gayunman, sa lahat ng iyon ay hindi niya maiwasang mapansin na mistula gatas ang balat nito. Parang ang sarap kagat-kagatin. Tikman. Nagugutom ako dito ah. Dagdag niya. Pero bakit siya napalunok? At bakit biglang nagkaroon ng reaksyon si Manoy at parang nanunukso sa isip niyang ma-imagine ang kanyang malusog na alaga na kinikis-kis sa bahaging iyon? makasipain kita dyan. Asik nito, tumayo. Siya ay muntika ng mapaupo sa sahig. Nagtawa na ng ibang mga bisita. Narinig niya ang kalansing ng kubyerto sa baso. Gusto ng mga bisitang hagkay niya si Madam. Ikinulong niya sa magkabilang palad ang mukha nito Saka idiniin iyon ng bahagya, nang sa gayon ay tumambok lalo ang pisngi nito at mapausli ang mga labi. Ewan kung bakit biglang tuwang-tuwa siya sa babae kahit kanina lang ay gusto itong galitin sa abot ng kanyang makakaya. Cute naman kasi talaga ang mukha nito. Sopaw asado? Anya, ibinaba ang mga kamay saka ito dinampian ng halik sa pisngi. Pero nag-inerti ito at umiwas kaya tuloy sa mga labi nito lumapat ang mga labi niya. Lalo nang nagpalakpaka ng mga tao. Siya naman ay hindi maiwasang mapunang napakalambot ng mga labi nitong iyon. Tinabig nito ang kanyang kamay at lumayo na. Bumalik na rin siya sa kanyang pwesto. Nilingon niya ang babae. Hindi maipinta ang mukha nito. Napatingin siya kay karo na biglang tumawa. Grabe kano? Oh, ano na naman ang nagawa ko? Naiinis na nga sa si Eva lalo mo pang ininis. Hoy! Kita kung nagsasalita ka habang sinusuot mo yung garter. Ikaw, pa ilakas lakas mo kayang mang Alaska. Ano naman ang sinabi mo sa kanya? Wala, isa ka pang chismosa. Gabi na nang matapos ang pagtitipon. Ang karamihan sa mga bisita ay doon na sa farm magsisitulog. Siya ay hindi dahil paluwa siya ng Maynila. Kanina pa siya hindi umiinom dahil alam na magdadrive pa siya. Hinanap niya si Insiang na agad nakita. Kausap nito si na Madam Shabi at Karon. Nagrereklamo si Chubby dahil pauwi na raw ito pero nagloko ang sasakyan. Sumabay ka na lang dito kay Kano, paluwas din siya ng mainila. Imporma ni ng nang makita siya. Oh no thanks. Agad na sabi ni Eva. Magkokomento sana siya ng pangiinis pero naagapan ng masamang tingin ipinukol sa kanya ni Insiang, isang babala. Napilitan siyang umiti kay Madam. Saan ka ba? QC, pero hindi na ako sasabay. May marerenta naman sigurong sasakyan dito. Gabing gabi na, delikado. Sabi niya sa loob-loob. Ang arte mo. Parang ako pa ang dapat makiusap sa iyong sumabay ka sa akin. Siya so lang ako eh, hahatid pa kita QC. Nagsalita si Pio. Oo nga naman, sumabay ka na kung talagang kailangan mo nang makabalik sa Manila. Kung napaaga ka lang kanina, sana nakasabay ka na sa driver. Alam niyang kailangan niya ng bagong kasal na magsulo at papigat ang mabigat na babaeng ito kaya siya na ang umasikaso ng lahat. Kailangan pa ng mag-asawang mag-honeymoon. Sumabay ka na sa akin. Tara na. Bago pa ito umarte-arte na naman ay nagpatiuna na siya sa parking lot. Mukhang hindi na magre-reklamo ang babae. Bagaman pagsakay nito sa pickup niya, ang sabi nito, I'm willing to pay for the ride. Hindi kita sinisingil. Hindi rin ako taxi driver. Nakita mo naman ang auto ko SUV. Pinagyabangan niya ang babae dahil ubo dito ng yabang. Hindi pa rin niya nalilimutan ang sinabi nito kanina. Anong ibig nitong sabihin tulad niya? From illegal means, I suppose. Ismid nito. Oo, masamang loba ko kaya mag-ingat-ingat ka sa pagsusuplada mo sa akin. Babala niyang ikinatahimik nito. Chapter 3 Saan ka ba sa QC? Nilingon ni Eva ang nagsalita, ang lalaki sa driver's side. Kitang-kita sa side view ni Kano ang tangos ng ilong nito. Saan ka ba pupunta? Kahit ibaba mo na lang ako kung saan may taxi o kaya magagrab na lang ako. Lagpas na ako sa pupuntahan ko. Show lang ako eh. Eh bakit hindi mo sinabi? Mamaya utang na loob na malaki ko pa pala sa'yo itong paghahatid mo sa'kin. Angil niya. Nagkaroon ng tunog ang ismid nito. Masyado kang maarte. Ito na nga, eh, hatid ka na nga eh kung ano-ano pa sinasabi mo dyan. Saan ka nga? Napiko na siya ng tuluyan. Matindi pala ang opinion ng lalaking ito sa kanya. Grabe talaga ang init ng dugo nito sa kanya. At kanina kung ano-ano pa ang sinasabi nito habang isinusuot sa kanya ang garter. Piko na pikon siya. Sa katunayan ay hindi pa siya napikon ng ganun katindi sa buhay niya. Ngayon pa talaga ito ng pikon? Malas nito. Wala siya sa mood. Masama ang loob niya. Pinagtaasan niya ito ng kilay. Bully kayo, no? Hindi ako sa sa'yo. Dito na lang ako. Buisit ka. Sama ng ugali mo. Baka mamaya makarating pa doon sa mag-asawa na iniwan kita sa kung saan. Kaya na kita. Hindi. Hindi rin makakarating huwag kang mag-alala. Ganun naman pala sana sinabi mo kanina pang nasa Tagaytay tayo. Ipinagpara na lang sana kita ng bus doon. Itinabi nito ang sasakyan sa gilid ng kalsada. Walang hiya talaga. Gusto niya itong bulyawan pero nagtimpi siya. Nagmamadali siyang bumaba. Nang ibagsak niya ang pinto ay agad na nitong pinasibadang sasakyan. The nerve! Ang kapal ng mukha! Ang sama ng ugali! Sa isip-isip niya habang pinagmamasdan ang likod ng sasakyan ito. Pero wala siyang magawa. Sa bahaging iyon ay madali siyang nakakuha ng taxi. Hanggang sa makauwi ay gigil na gigil pa rin siya sa lalaki. Darating din ang araw nito. So anong plano mo ngayon? Ang tanong na hindi masagot-sagot ni Eva, iyon nga ang dahilan kung bakit palagi siyang malungkot nitong huli kahit pa nga abala sa pagtulong sa preparasyon ng kasal ni Napio. Ayaw niya rin sigurong harapin ang hinaharap dahil alam niyang malalayo na siya kay Pio. Gusto kasi ng lalaking manatili sa Pilipinas habang siya ay alam na wala sa bansa ang buhay niya. Ang tagal na niyang umalis at hindi na siya sanay. Pwede siyang bumalik sa States, may property siya doon, pero parang nalulungkot din siya dahil nag-resign na siya sa trabaho bago pa ang kasal ni Pio. She was a wealthy woman. Hindi na siya maghihirap kailanman. Lalo na at sa stocks pa lang niya sa Cyber Vista ay sigurado na siyang may kikitain habang buhay. Bukod pa sa ibang stocks niya sa iba't ibang investments. Ang una niyang plano noon ay tumira malapit sa kanyang mommy sa Italy. Pero hindi niya maramdaman na gusto siya nitong makasama. Besides, Did she really want to start living near her again? Hindi sila nagkasundo nito ng matagal. Not that they did not love each other, but they were opposites. At madalas silang magkainisan dahil doon. Siya ay conservative at organisado. Ang mommy niya ay hippie dahil pinalaking hippie ng mga magulang mula sa flower power era. Disorganized ito, kahit ang mismong kabuhayan ay sa kanya na ipinasa noon paman. Siya ang manager ng assets nila sa iba't ibang panig ng mundo na ipinasa niya rin sa isang property management corporation. Kung tutuusin, nagsisimula siyang muli at ayaw niya iyong harapin dahil parang masyadong malaking proyekto ang kinabukasan niya. Wala siyang ideya, hindi niya alam kung saan siya pupunta kaya hindi pa siya nagbubok ng flight. I'm not sure, Olive. Anya sa kaibigan sa video chat. But I sort of want to slow it down a bit. And you should. Ilang taon kang halos walang oras para sa sarili mo sumang-ayon siya. Yeah, it feels nice, you know? Having eight hours of sleep, not eating takeout, doing grocery shopping. I actually did that today. Kau-uwi ko nga lang nung tumawag ka. Napangiti siya. Ang ayoko lang, wala pa yung sasakyan ko. Naiwan ko doon sa tagaytay sa kasal ni Pio. Pio said he'd send it over today. Noon may nag-doorbell kaya nagpaalam siya sa kaibigan. Baka iyon na ang kotse niya dahil nag-message si Pio na on the way na raw kanina. Pero hindi driver ni Pio ang nagdala kung hindi si Kano. Ito ang nakatayo sa labas ng pintuan niya, may dalang isang bouquet ng bulaklak. For you. Ano itong inabot iyon sa kanya? What? Nakita ko dito sa labas. Bigla itong ngumisi, parang tuwang-tuwa sa ideya na inakala niyang ito ang may bigay noon. Tinanggap niya ang bulaklak at binasa ang card na kalakip. We are meant to be together. One day, you'll be mine forever kung bakit nangilabot siya sa message. Sulat ka may iyon ni Romeo kaya kahit walang pirma nito, alam niya agad. Bago pa niya mapag-isipan kung ano ang mararamdaman para sa mga bulaklak, ay itinaas na ni Kano ang susi ng kotse niya. O mo, madam. O bakit ikaw ang nagdala? Tanong niyang nakataas ang kilay. Minsan kasi masamang mag-volunteer ng impormasyon. Tulad ng pagsasabing may kilala akong magaling na mekaniko, itutuloy ang napala ko. Di sana sinabi mo na lang sa akin ako na ang gumawa ng paraan. Nakakainis na parang may utang na loob pa siya rito ngayon. Naya akong tumanggi doon sa mag-asawa eh. Salamat na rin kung ganun. Magkano ang abala? Pakainin mo na lang ako. Gutom na gutom ako eh. Pahiram na rin ng pamasahe. Nakakayamang sabihin na iwan ko yung wallet ko eh. Mabuti nga walang naging problema. Nandun yung lisensya ko. Nabwisit siya pero nagtimpi. Nagdrive drive ito mula Tagaytay hanggang Quezon City nang walang lisensya at kotse niya pa ang dala. May nanliligaw pala sa'yo ah. Hirit ni Kano. Hindi na lang niya pinansin ang komentaryo ng lalaki kahit hindi alam kung may insulto o ano. Wala pang lutong pagkain, leftovers lang ang meron. Pwede kong initin. Kahit ano lang. Anito. Sinabi niyang maghintay na lang ito sa sala pero sumunod dito sa kanya hanggang sa kusina. Pagamit ng banyo ah. Anito itinuro niya kung nasaan iyon. Hindi pa man ito nagtatagal sa loob ay muli na itong lumabas. May kasama ka bang ibang tao dito? Wala, bakit? Halika. Isinama siya nito sa banyo. Kitang kita sa shower area noon ang bakas ng sapatos. Mukhang sariwa pa iyon. Ang pintana ng banyo ay nakasara naman pero pwede iyong maisara mula sa labas. Kinabahan siya. Noong makabalik siya mula sa kasal ay napansin niyang hindi nakalock ang back door. Wala namang nawala sa bahay niya kaya naisip niyang baka nalimutan lang niya iyong ikandado. Naalala niyang kahit walang nawala, napansin niyang may drawer sa kwarto niyang hindi lapat na lapat. Nang hilahin niya iyon ay nakita niyang parang may gumalaw pero naisip niyang napaparanoid lang siya. Nagmamadali siyang umalis papunta sa kasal kaya siguro hindi niya napansin ganoon niya iniwan ang chest drawer. Sigurado ka bang hindi mo pa ayan? Tanong niya kay Kano, nakatingin sa shoe print. Ang liit-liit paano ko magiging paa yan? Tumingin siya sa paa ng lalaki. Malalaki nga. Bigla siyang natuwa na naroon ito. Kailangang matignan muna kung lahat ng bintana niya ay nakasara. Sa tingin mo paan ng tao yun? I mean, luma na rin kasi itong bahay eh. Saka kahit dati, madaming sinasabi sa akin si mommy. Alam mo na, yung mga kwentong hindi ko naman pinapansin pero ilang ulit na nga niyang pinablas bahay eh. Ang lakas ng tawa ni Kano ang tanda-tanda mo na naniniwala ka pa rin sa multo? May multo bang nakasapatos? Di ba nakalutang sa ere yung mga yun? Napaismid siya pero agad ding may pakiusap. Samahan mo nga ako sa taas kasi nung nakaraan parang iba yung kutub ko eh. Can we check? Agad naman itong tumango. The man took charge. Hindi niya maiwasang mapansin na talagang gwapo ito. At kahit barumbado kung magsalita sa kanya ay may certain finesse sa pagkilos. At tulad din ng noon, Maganda ang porma nito. Button down shirt, slacks, loafers. Mukhang magpo for Ralph Lauren. Inisa-isa nito ang mga bintana niya. Nakasara lahat. Maliban na lang sa isang eksakto sa pasimano sa ibaba. Kung matangkad ang isang tao ay madaling maaabot yun. Lulundagin lang. Agad niyang binuksan ang lalagyan ng alahas. Oh, thank God my jewelry is safe. Para siyang nakahinga ng maluwag dahil wala namang nawala doon. Pero nang hilahin niya ang chest drawer ay kinabahan siya. Nasa kaliwang side ng unang drawer ang mga panloob na hindi niya nagagamit. Naughty ones. Bakit niya gagamitin kung hindi convenient at para lang sa sexy time? At wala siyang ka-sexy time. He took a few of my lace underwear. Deklara niya. Kung may tubig na laman ang bibig ni Kano, malamang na naibuga nito. Pero halos ganun din ang tunog na nilikha ng bibig ng lalaki. Baka mananahi. Komento nitong lumapit. I don't understand. Kinuha ka mo ang lace underwear mo. Baka mananahin ang kurtina. Napupunyeta na talaga ako sa'yo, kano? Sikmat niya. Kung hindi lamang niya kailangan ng tulong nito ay napalayas na niya ang lalaki. Inabot nito ang isang underwear sa drawer. Ganito ba ang nawala? What does it matter? Pero ganito nga. Yes, something very similar. One red and one black. Sukat iniladlad nito iyon mula sa pagkakatupi. Sigurado ka bang sa ito? Tumingin ito sa pwitan niya. Eh bakit parang isang pisngi lang ang kasya dito? Ang bastos mo talaga! Ang lakas ng halakhak nito, saka isinara ang drawer. Siya ay hindi makapag-concentrate. Ganun palang pakiramdam ng isang taong napasok ang bahay. Mas maganda pa kung nanakawan na lang siya. Kahit paano ay may isip niyang tapos na ang lahat. Nakuha na ng pumasok ang kailangan nito. Ang kaso, hindi niya alam kung ano ang kailangan ng pumasok. Wala siyang ideya kung kailan ito babalik muli. Nag-iisa lamang siya sa bahay. Paano na kung sa gitna ng gabi ay dumating ang taong iyon? Napatigin siya sa mga bulaklak na bigay ni Romeo. Parang nanghilakbut siya ng maisip ang posibilidad na ang lalaking iyon ang pumasok sa kanyang bahay. Naalala niya ang nakasulat sa note ng bulaklak. We are meant to be together. One day, you'll be mine forever. I can't stay here alone. Sambit niya bigla. Iahatid na lang kita kay Napiyo. No, I don't want to intrude. Isa pa bukas ng umaga yung flight nila pa Italy. Buti naman alam mo kung saan ang lugar mo. Sa wakas. Maanghang nitong komento. Shut up! Namumroblema na nga ako dito ganyan ka pa sakin. You're so rude! Sige na, sorry na. Paganda ka na ako nang magiinit ng pagkain. Fine! Huwag kang mataray sa akin, iiwan kita dito. Na ipaglapat na lang niya ang mga labi, aminadong kailangan ng tulong ng lalaki. If anything, he was the perfect guy for the job. Mabilisan siyang nag-impake, saka bumaba. Naguhugas na ito ng plato. Kumain ka na ba? Tanong nitong nilingon siya. May tinira ko dyan na sandwich. Kumain ka muna at baka mamayat ka. Ngumisi ito. Halatang nanunod yo. Body shamer ka. Hindi ka na nauso sa panahon ngayon. Angil niya. Kumain ka na. Ano itong nakangiti pa rin? Napailing sa ay pinagpatuloy ang paghuhugas. Pinagmasdan niya ang sandwich. Talagang nagprepare pa ito ng masarap. Hindi nahiyang kalkalin ang ref niya. He made a complete chicken club sandwich from her leftover rotisserie chicken. Kumain na rin siya. Masarap ang sandwich in all fairness. Habang kumakain ay pinagmamasdan niya ang lalaki. Suwabe at may sopistikasyon ang bawat galaw nito. Kontrang-kontra talaga sa personalidad nito. Wala rin sigurong mag-iisip na naging miyembro ito ng sindikato dahil sa eleganting forma. Nang matapos ito ay sumandalang sa lababo, nakatingin sa kanya. Stop staring at me! Pinalakihan niya ito ng mata. That's very impolite! Masanay ka na sakin, wala akong manners. Di ba noon mo pa yan sinabi? Bigla niyang naalala ang mga sinabing kapintasan nito dito. Ang totoo ay napahiya siya ng ilang ulit kinapiyo at insyang. Si Pio ay direktang sinabi sa kanyang masyado raw siyang rude kay Kano. Si Insiang naman ay ilang ulit niyang nakitang napangiwi sa mga salita niya sa ex nito. Hindi lang talaga niya maiwasan. Buwisit talaga sila ni Kano sa isa't isa. Kasi naman, hindi nakatiis na angal niya. Palagi mo na lang akong pinapansin ano bang problema mo sa akin. Nakikialam ka kasi sa hindi mo dapat pang himasukan. Tugon nito. Eh bakit pa ako naging bridesmaid kung hindi naman ako makikialam sa kasal? Hindi mo ba alam yon ha? Duty ng bridesmaid na tumulong sa bride. Kaya nga bridesmaid eh. Iba ang pagtulong, iba ang pakikialam. Giit nito. Kulang na lang direkta mong pintasan lahat ng choices ni Insiang eh isyang ikakasal. Ewan ko sa'yo, buisit ka. Sabi nilang niya at inubos na ang sandwich. Ang totoo, na-realize niyang bigla na gagawin ni Kano ang lahat para kay Insiang. He was the protector type. Siguro dahil na rin sa ito ang dahilan kaya nagkalokoloko ang buhay ni Insiang at nalagay sa alanganin ang safety nito. He was guilt-stricken and probably still in love with his ex. Nang matapos siya ay binitbit na nito ang maliit niyang maleta at briefcase ng mga importanteng dokumento tungo sa kanyang kotse. Lumakad na sila ni Kano. Ni sa hinagap, hindi niya naisip na sa oras ng pangangailangan, ang kanyang kaaway ang tutulong sa kanya, kahit pa nga obviously, napilitan lang ito. Oo, oh, akala ko kina tayo pupunta. Tanong niya. Taga-form si Pio at ibang direksyon ang kanilang tinatahak. Ano sasama ka sa honeymoon? Ano ka siya peron? Ikaw na mismo ang nagsabi kanina na ayaw mo makaistorbo. E saan ako pupunta? Gabi na. Pagod ako. Sumama ka na lang muna sa akin. Bukas na natin pagdesisyonan. Pero... Tumahimik ka na muna dyan, Diyos ko. Maria Ava Rosa J. Utang na loob. Bigla siyang natamimi sa isang banda na sorpresang natatandaan ito ang buo niyang pangalan. Siguro nabasa sa wedding invitation ni Pio. Sa kabilang banda, napahiya rin siya dahil tinutulungan na nga siya ang dami pa niyang dakdak at aminadong dadakdak pa kung hindi siya sinaway ng lalaki. Sigurado naman siyang hindi siya nito ipapahamak dahil extension na siya ngayon ni Insiang bilang kaibigan siya ni Pio. Bigla gusto niyang mapatawa. Sinagad niya ang PC ni Kano at ngayon ay nakikiusap ng manahimik siya. Siya ang panalo sa round na yon. Chapter 4 Naalimpungatan si Eva, nakahimpi lang sa sakyan sa tapat ng isang gasolinahan na may convenience store. Nasaan tayo? Papakarga ng gas. Wala akong wallet. Oh right, wait. Nagmamadaling niyang inabot ang bag sa backseat at kumuha ng cash. Bumaba rin siya para gumamit ng banyo at bumili ng ilang items sa convenience store. Ibinili na rin niya ng tsokolate ang reluctant savior niya, pampalubag loob. Kababayad pa lamang niya sa counter nang makarinig ng ilang putok ng baril. Agad siyang umupo kahit wala siyang ideya kung saan ang galing ang putok na yun, ang lakas ng tibok ng kanyang puso. She knew the drill. Ilang taon na siyang nasa Amerika kaya alam na ang dapat niyang gawin sa event na mayroong barilan ay ang umalis agad kapag nakakita ng tsempo. Eva tara na. Tapalingon siya sa pinto. Naroon si Kano. Agad siyang tumakbo patungo rito. What's going on? Hinawakan nito ang kanyang braso at kulang kalad ka rin siya patungo sa kotseng nakaparada na sa tapat. Agad nitong binuksan ang pintuan sa likuran. Basag ang salamin sa passenger side at panay bubog sa upuan kaya siguro sa likod siya pinasakay. Nagpatiyanod siya, halos mabingi sa lakas ng tibok ng puso. Paglingon ay nakita niyang isang pamilyar na montero. Nakababa ang bintana noon at natanawan niya ang tao sa loob si Romeo. Oh my God! Pinasibad na ni Kano ang kotse. Panay ang lingon niya sa likuran. Thankfully, hindi na sumunod ang Montero. Umisod siya ng upo at kumapit sa passenger seat. What happened? Sinong bumaril? Si Romeo? Oh my God, he wants to kill us both? I'm so sorry I put you in this position. Siya rin ang hinala kong pumasok sa bahay. May bumaril dyan. Itinuro nito ang basag na salamin kaya nabasag yung salamin mo. I can guess. Oh my God. Kimalang hindi ako tinamaan. Oh my God. Sambit niyang muli nang makitang nakapatong sa armrest ang briefcase niya. Kaninang inabot niya ang bag sa likod, ang briefcase ang una niyang nadampot. Ipinatong sa kandungan sa kainabot ang handbag. Para mabuksan yon, isinalpak niya muna ang briefcase sa armrest at hindi na naalalang ibalik sa likod dahil bumaba na siya. Thank God for that. May marka ng ilang tumamang bala ang briefcase. Look! Ipinakita niya iyon sa lalaki. Kung wala ang briefcase, siguradong patay na si Kano. Napamura ang lalaki. Ano yan, bulletproof? Of course, sambit niya. It's where I keep all my important documents and must be protected from any eventuality. Sukat bigla itong natawa. Ang lupit mo talaga, Eva. Bilib na ako sa'yo. Will you please stop laughing? Kailangan nating magsumbong sa pulis. Romeo did this. I'm sure of it. Siya rin yung kumuha ng underwear ko. Yung nagpadala ng bulaklak. Yung pumasok sa bahay. Paano mo na siguro? Tanong nito. Dahil nakita ko siya kanina doon sa gas station. Baliw siguro yon. Indeed. My God, I can't even... Baliw lang naman ang magnanakaw ng panty mo. Buisit ka talaga. Angil niya. Tawa ito ng tawa Parang hindi kanina lang ay muntik ng mapatay. Napasandal naman siyang bigla sa kaniisip. Lord, makaligtas lang ako dito. Hinding hindi ko na po talaga aawahin ang lalaking ito. Hindi ang manliligaw ni Eva ang bumaril kay Wilson, sigurado niya yon, dahil nakita niya ang dalawang lalaking sakay ng motor, riding in tandem. Matapos siyang paulanan ng bala ay tumalilis na. Siguro dahil nakitang nakabunot na siya ng baril ang nasa holster sa bandang paa niya. Bukod pa sa madaming tao kaya nagmamadali ang mga ito. May CCTV camera din. Siya ang puntirya ng dalawa. Malinaw yun. Pero hindi para patayin kung hindi para bigyan ng babala. Hindi na kailangang malaman ni Eva ang lahat at kapag nalaman ito, ito ang papatay sa kanya. Tama nang maisip nitong ito ang dahilan para mabilis niyang mapasunod. Kailangan nitong sumama sa kanyang magpalamig. Kasama ang babae sa banta, nadawit ito nang wala itong kamalay-malay. May tumawag sa kanya matapos siyang barilin. Ang sabi ng tinig sa kabilang linya, Isoli mo pera ko ahas. Sa susunod, sa ulo mo natatama ang bala. Idadamay ko pati syota mo. Nahuhulaan na niyang nakatawag na ang riding in tandem sa amo ng mga ito at nakapag-report bago siya pagbabarilin. Intensyon ng mga itong patamaan siya. Isang matinding babala pero hindi siya balak patayin dahil gusto pang mabawi ang pera. Salamat sa briefcase ni Eva, hindi siya duguan ngayon. Nilingon niya ang babae sa backseat. Kahit na naiinis siya rito ay hindi niya maiwasang maawa. Siya ang naglagay dito sa ganoong kalagayan. Na naman. Ilang tao ba ang idadamay niya sa mga naging pagkakamali sa nakaraan? hindi niya ito pwedeng iwan kinapiyo. Pio. Madadamay pa ang mag-asawa. Lalong hindi niya pwedeng pabaya ang mag-isa. Kapag may nangyari sa babae, konsensya niya pa. San tayo pupunta? Tanong nito. Pukunin natin ang sasakyan ko. Wala akong tiwala dito sa kotse mo. Baka itirik tayo nito sa mahabang biyahe. Mahabang biyahe? Huwag ka nang umangal. Munti ka na tayo, tatanggi ka pa. Pagpapalamig tayo. Pero kailangan nating i-report sa pulis to. Oo nga, pero hindi naman yun naarestuhin. Di baka hindi nga kausapin eh. Baka gawan lang ng incident report. Kahit na. Sige, dadanta'y tayo sa presinto. Mukhang nakontento na ito. Idinaan nga niya ang kotse sa pinakamalapit na police station. Sa huli, nanggigil lang si Eva dahil lang sabi ng polis kung hindi nila alam kung taga saan ang suspect, paano raw maiimbitahan ng mga ito. At kung hindi raw sakop ng presinto, wala ring magagawa ang mga ito. Pero sige daw at titignan ng CCTV ng gasolinahan bukas. In short, mga inutil. Alam niya naman na ganun ang mangyayari. At alam din niyang hindi aandar ang investigasyon dahil walang koneksyon si Eva at hindi rin marunong magpadulas. Anong klasing sistema meron dito sa bansa? Angal nito habang winawalis ng maliit na brush ang passenger seat. May panglinis pala ito ng kotse sa trunk, kumpleto hanggang sa portable vacuum. Pinabayaan niya itong umangal habang nakasandal sa tabi ng pintuan. So gano'n na lang? Ano yun? Hihintayin muna nilang may mamatay bago sila kikilos? No wonder people are screaming for justice. Totoo rin naman ang reklamo nito. Hinarap siya ng babae. You know what? I don't wanna live in a place like this. Gusto ko na lang mag-migrate. Muli, hindi umimik si Wilson. Pareho sila. Sa totoo lang, Ilang ulit na niyang binalak mag-migrate sa New Zealand pero hindi niya maiwan-iwan si Inchang. Itong huli, pinag-iisipan niya ulit yun. Ano pa ba ang nalalabi sa kanya sa Pilipinas? Isang maruming nakaraang hinahanting siya palagi. Isang ex na meron ng asawang bilyonaryo at mga pinsang ang tingin sa kanya ay oportunista. Bakit pa ba siya nasa Pilipinas? Ah, ang lola niya. Ang matanda na lang talaga ang dahilan ngayon. Akala ko may green card ka. Anya. Yeah, but... Bumuntong hininga ito, itinaas ang balikat. I don't like it there either. Binuksan na nito ang vacuum at sinimulang padaanin sa upuan. Pumwesto na siya sa driver's seat. Natapos na rin maglinis sa wakas ang babaeng ubod ng selan, saka iniligpit ang gamit nito. Kahit sa bahay, metikulosa ang babae kaya ingat na ingat siya nang maghugas ng pinggan. Wala yata ni isang alikabok na naligaw sa bahay nito. Natakot siguro sa katarayan ng bruhang babae. Sumakay na ito sa kotse. Agad siyang nagtanong bago pa si Barry So hindi ka na babalik sa States? Madaming mga taong papatay para makapagpalit ng posisyon sa'yo. Alam ko naman yun. Alam kong swerte ako. Pero I don't know. I have nothing to look forward to anymore. Ewan, nag-resign na rin kasi ako eh. Bakit ka nag -resign? Totoo ang kuryusidad niya rito. Napagod na siguro ako sa routine. Ayoko rin ng hustle culture dun. Yung kapag parang hindi ka super successful from your two to three jobs, you're not doing enough. Pero successful ka naman, di ba? Kaya ako nag-resign. I can afford it now. Gusto kong subukan yung mabagal na buhay. Pero kung dito sa Pilipinas, ewan eh, ko lang. Hindi siya nakakibo. Tumango na lang. Maya-maya ay sinabi niya. Sige, magpahinga ka na muna. Mahaba pa ang natin. Sa palagay mo makakatulog ako ng ganito. Pilitin mo. Anya, sa isang banda, madami silang pagkakatulad ng babae. Pareho silang hindi alam ang susunod na hakbang sa buhay. Ang totoo, jobless siyang maituturing. Naging financer siya sa kasino noong nakaraan, pero tinigilan na rin niya dahil magmula ng tubuan siya ng matinding konsensya, gabi-gabi na siyang minabangungot kapag nakakagawa na naman ng mali. nag switch siya sa pagbebenta ng luxury cars at Swiss watches. Marunong siya doon mula sa pagiging casino financier niya. Ayos naman ang kita so far, pero ayaw niya pang kumuha ng pwesto, kahit yun ang suggestion ng mga ahendi niya. Online lang siya, mas gusto niya yun. Nakipagkita siya sa mekanikong pinag-iwanan ng auto niya. Nagpalit sila ng sasakyan. Sinabi niyang babalikan na lang niya rito ang lumang Honda ni Eva. Kung magkakahabulan sa kalsada, buo ang tiwala niya sa bagong auto kaysa sa luma ng babae. Nandoon din ang wallet niya at iba pang gamit. Gabi na kaya nag-check-in na lang sila sa isang hotel. Sigurado niyang wala namang nakasunod sa kanila. Siya na ang nagbayad ng kwartong twin. Dalawang magkabukod ang kama. Alas dosi na ng hating gabi at mukhang wala pa ring balak tumahimik ang bibig ni Eva. San ba talaga tayo pupunta bukas? Tanong nito. Bakit kailangan ko pang sumama sa iyo? Ayaw mo. Saan ka pupunta? Balik niya. Nakahiga na rin sa kamang solo. Pareho silang nakatitig sa kisame, parehong nakapaligo na at nakapantulog. Shorts at t-shirt ang sa kanya, pajama set sa babae. Buti na lang at balot na balot dahil ewan ba niya, gigigil siya sa kinis nito. Kahit nakakainis ang babae, hindi naman siya sinungaling para hindi amining maganda ito at sa totoo lang, nakakatukso sa kinis, ang bango pa, amoy malinis, amoy sariwa. Bigla na lang niyang na-imagine ang sariling inilalapat ang dila sa hita nitong nadaplisan ng kamay niya nung isuot dito ang garter. Ang sarap sigurong tikman ng balat nito. Ang kinis kasi. Dudula siguro ang dila niya pataas ng walang aberya. Pataas ng bataas papunta sa bahaging gusto niyang tuklasin dahil hindi nasayara ng kamay niya noon. Pucha, biglang umagri si Kano Jr. sa pagitan ng mga hita niya. Pagod lang yan. Kalimutan mo na. Sobrang sungit niyang si Madam Eva. Maghunos dili ka. Masarap itong batahimikin para ang lalabas sa mga labi nito ay hindi na reklamo, sikmat, angil at bulyaw kung hindi mga ungol na lang. Relax, Junior Pucha. Bigla tuloy niyang hinagip ang blanket at itinakip sa sarili kahit ang totoo ay mainit. Paano? Si Madam Eva ang may control sa thermostat. Malalamigin ito at nilalamig pa rin kahit balot na balot na hanggang paa. May medyas pang suot. Hindi man lang siya pasilipin kahit dulo ng mga daliri sa paa na kulay pink. Parang sa biik na isaisip niyang natatawa sa comparison. Mama sa mainiyo ng babae sigurado niya kahit siya ay nakukitan lang naman doon. Ang hindi nito alam at hindi hindi na malalaman pa. Hindi niya ito ipagpapalit kahit sa pinakamasarap na konsilyo dahil sigurado siyang mas masarap ito. Wala nga akong mapupuntahan. Ano ito? mukhang iritado pa rin. Yun naman pala eh. Anong nirereklamo mo dyan? Anya, pinilit magsuplado dahil putya. Kahiyahiya kapag napansin itong kanina pa nakasaludo si Junior. Lamig dito sa tagaytay. Sambit nitong bigla. Napatingin siya rito. Itinaas nito sa ilalim ng baba ang blanket. Ang ganda ng bruha. Napaka-cute ng muka. Ang tambok ng mga pisngi. Kahit walang make-up, parang may Instagram filter sa kinis rosy cheeks. Parang nanunukso sa imagination ni Wilson ang sinabi nito. Malamig pala eh, di pag initin. Papasok siya sa ilalim ng blanket nito. Hihilahin pa baba ang pajamas ng babae at napabuntong hininga na lang siya at tumagilid ng higa para siguradong hindi nito mapansin si Kano Jr. na balak pag intent ang blanket. Patulog ka na. Bukas maaga pa tayo. Ilang sandali ng katahimikan hanggang sasabihin nito. Salamat, Kano. May I call you Mills? Nakakailang kasi yung Kano. Kahit ano, ayos lang sa akin. Anya, kahit bahagyang na sorpresa. Kadalasan ay Wilson ang naiisipang itawag sa kanya ng lahat. Wala ni isang tumawag sa kanya sa second name niyang Miller. Lalong walang Mills. Ito lang. All right. Thank you, Mills. And I'm sorry for dragging you into this mess. Mali si Nora. Sabi niya. Sinong Nora? Honor, may himala pala. Buisit! Hm! Ani to, paglingon niya ay pumihit ang babae. Magkatalikura na sila ngayon, na para bang hindi pa sapat na nasa magkabukod silang kama para ibalandra ang kanilang inisan. Lihim siyang napangiti. Ang sarap talagang inisin ni Madam Maria, Eva, Rosa, J. Recoletos. Chapter 5 Buong akala ni Wilson ay tapos na ang bangungot pero heto pa ang isa. Kailan ba matatapos ang lahat ng yun? Hanggang kailan siya susundan ng nakaraan? Isa lamang sa ngayon ang naiisip niyang puntahan, ang lola niya sa Tarlac. Noong hindi pa naipapaayos ang taniman ay hindi siya nagtutungo doon pero ngayong may bakod na, bukod pa sa nabili niya ang entradang lupa, ay ligtas sila doon. Sa palagay niya ay hindi na maglalakas loob na sumugo doon ng humahanap sa kanya. Siguro... Sa likod ng isip niya ay nahuhulaan na niyang mangyayari ang ganito kaya ganoon ang ipinagawa niya sa farm. Hindi man alam ng mga kasama niya sa sindikato na may lola siya sa Tarlac ay hindi niya masisiguro na hindi malalaman ng mga ito ang bagay na yon. Noong panahong nagtatago siya ay binanggit niya sa agent ang tungkol sa lola niya at nagkaroon ng bantay doon ang matanda. Iyon nga lamang at ibiniling niyang huwag nang ipaalam dito ang sitwasyon hanggat maaari nagkaroon ng bantay sa lupain. Ayon sa NBI agent ay sinabi ng mga ito sa lola niyang ang binabantayan ng mga ito ay mga rebelde. Natawagan niya ang agent na humawak sa kaso niya noon at sinabi noong magpapadala na ng tauhan para magbantay sa lupain tulad ng noon. Where are we headed today? Tanong ni Ava habang nag-aalmusal sila sa hotel. Bagong paligo ito, wala ni katiting na makeup sa muka pero sariwang sariwa. Kung pwede lang, ito na lang ang aal mo sa linya. Tigilan mo yan, taragis ka ka Sa isip-isip niya, siguro kailangan ninyang humanap ng makakasama kahit isang gabi lang. Medyo matagal na rin ang huli kaya napagdidiskitahan niya itong babaeng cute na halimaw sa kasungitan. Pero pucha nakakatuksong isiping paamuin niya ito. Hindi nga lang isigurado kung kaya niya. Parang mati-challenge siya ng gusto sa kauna-unahang pagkakataon kung ito ang pasusukuin niya. Baka basagin hindi lang ang mukha niya kung hindi pati ang ego niya. Bakit nga naman ito papatul sa kanya? Napakasosyal nito. Nagtapos sa Stanford dahil nabanggit ni Pio na iisa ang pinasukan ng mga itong eskwelahan at bigatin pa ang employment record. Eh bakit tinatansya mo kung bibigay sa'yo? Anang ah, isang bahagi ng isip niya na sa sarili. Ang lakas din naman ang loob niya. Nagtapos man siya ng pag-aaral, ano ba ang pwede niyang ipagmalaki? Oo, may pera siya. Madami. Pero saan ba galing yun? Kaya nga nagkandaletsi-letsi ang buhay niya dahil sa pinasok niyang kalokohan at hanggang ngayon ay heto, damay pa si Madam Sungit. Kapag nalaman nito ang lahat, lagot siya. Sa tarlak, mas maganda kung hindi mo sasabihin sa kahit na sino. Sagot niya rito, kailangang malaman ni Pio. Saad dito kung inaakala ng babae na hindi niya nahuhulaan na may pagtingin nito kay Pio ay nagkakamali ito, Simula pa lang ay nahuhulaan na niya yun. Wala itong bukang bebe ko, hindi piyo, piyo, piyo. Marahil iyon ang isa sa mga dahilan kung bakit siya inis na inis dito. Kay Insiang, kay Insiang na ang lalaking gusto nito sa babae ng mahal niya. Puro ka piyo, naghahani mo na yung mag-asawa pag aalalhanin mo pa. Pumirmi ka nga dyan. Anya, pero kailangan niyang malaman. Bakit? Hindi ba pwedeng pabayaan mo muna silang wag honeymoon sa kamo sila abalahin? Anong gagawin nila kapag naalaman yan? Alam mong kaibigan ka ni Pio, mag-aalala lang maigi sa'yo yun. Baka umuwi pa sila. Hindi ito nakatugon. Maya-maya ay muli na naman itong humirit. Sige, sasabihin ko na lang sigurong nagbakasyon ako. Hindi ko na lang sasabihin yung nangyari. Tama ka. Saka nilang siguro kapag nakauwi na sila. Kahit hindi mo sabihin, Bakit parang nagpapaalam ka pa? Ano ka ba ni Pio? Tumaas ang isang kilay nito. Well, he said to tell. Si Inchang din naman sinabing sabihin ko raw sa kanila para inform sila. Bakit ka pa ba nakikialam? Napaismid siya. Eh, parang blow-by-blow blow account ang gusto mong i-report eh. Ganoon ba sila ka sa sa'yo? Ang aga-aga ka no, ah? Angil nito. Namumula na ang mga matatambok na pisngi sa inis. Oh, anong nangyari sa Mills? Bigla siyang napangiti. Hindi mo deserve. This morning, kanu ka na ulit. Demoted. Napahalakhak siya. Napansin niyang biglang napangiti ang babae. Mas maganda ito kapag ganon, Matapos ang almusal ay lumakad na sila. Sa biyahe ay nagbilin siya kay Eva. Estrikto ang lola ko. Mabait pero mapunahin. May alta presyon yun. Huwag mong iinisin. Hindi rin papayag yun kapag sinabi natin kaibigan lang kita tapos dun katutuloy. Sasabihin natin girlfriend kita. Ano? Violent reaction ni Madam Cutie Pie. Alam mo hindi alam ng lola ko ang mga nangyari sa akin. Bihira ang nakakaalam. Kahit nung naging whistleblower ako, nakatago ang mukha ko. Pinuprotektahan ko lang ang lola ko. Iyokong mag-uwi ng babae basta dun. Ayoko man, palalabasin natin girlfriend kita. Napipikon si Eva sa gawin ng pananalita ni Kano na para bang nauumay ito sa ideya na girlfriend siya. The nerve! Pero aangal pa ba siya? Ipinaliwanag ng lalaki na safe ang lugar na pupuntahan nila. Bago pa raw sila marating ng nagbabanta ay naharang na ito ng mga tauhan ng farm. It was obvious to her that the place was built as a hideout. Paano nga kasi? Iligal ang mga ginawa nito kaya may safe house. Pero salamat talaga dahil hanggang hindi nadadakip si Romeo, hindi siya matatahimik. Wala ka bang contact na pulis? Tanong niya rito. Kailangan hulihin si Romeo. Meron pero hindi mahuhuli yun. Anong kaso? Kailangan munang imbestigahan. Kailangan may ebidensya. Yun na nga eh. Uminit ang ulo niya. Paano mahuhuli kung ayaw nilang kumilos? I still can't believe what happened at the police station. So paano ngayon yan? Ay, Piu would know what to do. Tawagan ko na lang kaya. Pwede ba? Tila exasperated na sabi ni Kano. Piu ka ng Pio dyan. Wala ka bang... May contact siya. Ikaw wala. Agaw ni Eva dahil napansin niya kanina pa na naiirita ito sa ideya na iistorbohin niya si Pio. Baka kung ano pa ang maisip nito. Tama rin naman ito. Nasa honeymoon ng lalaki kasama ang bagong asawa. Wala siyang karapatang ipapasa ang kanyang problema sa lalaki at sirain ang honeymoon nito. Pagbalik na lang magpapatulong siya. Yun lang, ang sabi ni Pio ay magtatagal ang mag-asawa sa European trip. Meron akong kontak, Ako sa kunang bahala. Kumalma ka dyan at manahimik. Huwag mo akong patahimikin. Sikmat niya. Bakit? Tatahimik ka ba? Pa kahit busalan kita, ng rin epekto. Bigla, gusto niyang matawa pero pinigil ang sarili. Piko na pikon sa kanya ang lalaki pero alam na magtatagisan sila ng gigil sa tuwina. Sinulya pa niya ito. There was a hint of smile on his lips. God, he was gorgeous. Ang bango pa. May mannerisms din itong nakakaagaw ng kanyang atensyon. Mga mumunting aktuasyon na tanging dito lang at aminado siyang napaka-cute. Tulad ng pilyong pagtataas ng sulok ng labi nito o ang bahagyang ngiwi kapag may nasabing agad pinagsisisihan o ang paniningkit ng mga mata kapag natutuwa. Isa lang yata ang makakapagpatahimik dyan eh. Dagdag nito at hayo ng pilyong ngiti sa mga labi. Malamang sasabihin na naman nito ipiprito siya o kung ano. Bigla tuloy siyang napaismid. Ano na naman? Ipipirito, air fryer, iihawin. Alam mo, Mr. Body Shamer, kung malalaman ng mga tao yung pinagsasasabi mo, maka ka na. Tumawa itong bigla. Ako'y ka-cancel? Hindi mo ba alam? Noon pa ako canceled. Hindi ka uso sa panahon ngayon. Ngiting-ngiti pa rin ito. Saka sumubo ng pagkain. Nakakagulat ang dami noon. Paano nangyaring buff ito kahit mas malakas pang kumain sa kanya? Ito ang paborito kong almusal, tandaan mo. Anito, itinuro ng tinidor ang laman ng plato na galing sa buffet table. Sinangag, danggit, tapa, longganisa and fried eggs. Huwag mong sabihin paglulutuin mo ko, Anya. Aba, freeboard and lodging ka na nga pati security. Hindi mo pa ipagluluto ng almusal ang tagapagliktas mo. Isa pa, sasabihin nga natin na girlfriend kita. Dapat haasikasuhin mo ko. Naitirik niya ang mga mata. Hindi ko alam kung bakit kailangan pang mag -pretend. Baka naman gusto mo lang akong pagtripan. Bakit naman kita pagtitripan? Malay ko sa'yo. Ikaw ang tipo ng taong... Hindi nga na ituloy ang sasabihin dahil tumingin sa kanya ang lalaki sa gawing tila nag-aabang sa kahit isang maling sabihin niya. Alerto. Fine. May nasabi siya rito'ng medyo foul. Anya, bute ay isinali pa ito sa entourage. Paano naman kasi? Bukod sa ex nga ito ni Insiang, Dati pang miyembro ng sindikato, wala siyang tiwala sa personalidad nito kung ang pinag-uusapan ay ang koneksyon. Sino ba naman ang gustong magkaroon ng koneksyon sa kriminal? Sa gangster. Pero kasabay noon, panatag siyang kaya siya nitong protektahan. Precisely because he was a gangster. Tipo ng taong ano? Anito, na natiling nakatingin sa kanya. How she wished he would stop staring at her like that. Naaalangan na siya rito. Gayunman, Sinagot niya ito, di nang taong pagtitripan ako. Ginawa mo na nung kasal, sa harap ng madaming tao. Bigla itong umisi. Tumama ka rin. Bakit pagalit na galit ka sa akin? Hindi ako galit sa iyo, nabubuyusit lang ako. Thanks, the feeling is mutual. Sarkastiko niyang balik, humalakhak ang lalaki. Napailing siya kahit napapangiti na rin. Alam niyang puwersado sila ng sitwasyong magkasama at siguro ay iyon na ang pinakamagkasundo nilang lagay. Lumakad na rin sila maya maya. Maingat ang lalaki. Ilang liko ang ginawa ng makailang ulit. Alerto rin ito sa bawat motor at sa sakyang lalapit sa kanila. Napansin niya iyon dito. Hanggang sa wakas, natawid na nila ang Maynila at ngayon ay nasa NLEX na. What do I need to know about you? Tanong niya. I mean, sa sasabihin natin na girlfriend mo ko. Ang alam nila, nasa bayan sila ko ng mga sasakyan at kung ano-anong luxury items. Pero ano talaga ang work mo? Tanong niya. Yun nga. B.S. Naitirik niya ang mga mata. Sabi ni Karon, financier ka daw sa kasino. Noon, kasino sa sa poker game ng mga konyo. Tinigilan ko na rin. Nakakapagod at sa totoo lang nakakakonsensya. Kailangan mo rin ng mga tao na mananakot ng ayaw magbayad. Isipin mo, kung minsan kasing edad na ng lola mo yung hindi makabayad, adik sa kasino, anong gagawin mo? Napapuga siya. Bakit kasi pinasok mo yan? Kaya nga hindi na pinagpatuloy. edi ang laki ng lugi mo? Hindi, malaki ang kinikita ko, kaya lang malupit sa konsensya. Ibig mong sabihin, tinakot mo yung matanda? Or anyone? Hindi yung matanda, yung mga konyo. Ang lakas magprenda ng auto tapos kapag hinila ko na sasabihin I will tell dad na kung sinong tropa ni Congressman, Mayor, Ambassador, Senator, nakakabwisit eh. May iba pang pa mga girlfriend ng gustong ibayad eh. Ano ko DOM? Tinigilan ko na kahit ayos sana ang kita. Kasi kahit may mga hindi nagbabayad, talagang malaki ang tubo sa kabagsak presyo ng mga alahas at kotse. Lalo na kapag naiisip nilang suswertehin na sila. Kahit luging lugi sa sangla basta may maitaya agad. Tumirik na naman ang mga mata ni Eva. Halang talaga ang kaluluwa mo. You're taking advantage of addicts. Were. Pagtatama nito. Tinigilan ko na nga ba? Diba? Bayansal na lang pansamantala. Pansamantala? Habang ganito na... Itinaas nito ang balikat. Nagpaplano ng susunod na gagawin. Ayoko lang na walang income ang pondo. May mga paupa naman ako pero may hindi gumagalaw na pondo. Hindi ko matiis eh. Pwede ko namang ituloy-tuloy ang buy and sell dahil maganda ang kita pero parang hindi rin para sa akin. Hindi iyon ang inaasahan niyang marinig. Pareho sila pero meron siyang tanong. Paanong hindi mo matiis? Hindi ako tulad mo. Hindi mayaman ang pamilya ko. Ang tagal kong naghanap ng puhunan. Kaya nga ako napasok sa ilikal. Ngayong meron na. Parang nakukonsensya ako kapag nakaimbak lang. Parang palaging may nagtutulak sa aking palaguin kasi sinasayang kong pagkakataon. Weird ba? Not really. I guess it's good that at least you're not into illegal stuff anymore. But still, how could you have even thought that was okay? Sabi sa'yo halang ang kaluluwa ko. Bawal kang magkagusto sa akin. Luluha ka lang. Oh, dream on. Biglang asik niya sa kaitinirik ang mga mata. Halakhak ang naging tugon nito. Chapter 6 Safe ang lugar, sigurado ni Eva. Mataas ang bakod noon, may ilang bantay sa gate, CCTV cameras, at may mahigit dalawang kilometro daw ang tatahaking kalsada bago marating ang bahay na mayroon ding mababang bakuran. Hindi masasabing hindi iyon mapapasok, pero kung may magtatangka, madaming dadaanan bago pa marating ang main house. Nasa kotse sila ni Kanuk. Tinatahak na ang kalsada sa loob ng farm patungo sa bahay. Sabi mo hindi mayaman ang pamilya mo. Komento niya. Ang pagpapasimento pa lang sa kalsada, maging ang CCTV system doon ay magkano na. Hindi naman talaga. Kailan lang nabili tong lupa sa unahan. Pero malawak talaga tong lupa. Hindi lang talaga na-maximize noon ang gamit kasi palaging bitin ang puhunan ni Lola. Ilang pamilya rin ang umaasa sa lupainto. to. Yung tatay ko, mulat sa Pulayaw nun dito. Hindi kasundo ang mga pinsan niya noong nabubuhay pa siya pagdadaing ang kabuhayan. Si nanay nagbibenta noon sa palengke. May pwesto siya pero nakikipwesto rin siya doon para maparentahan yung stall. Did you buy this land? Tanong niya. Yun ang hinala niya. Kung may control ito sa security ng lugar na siyang hinala niya dahil ipinariwanag nito iyon sa kanya, mabilis nang mahulaan. Tumango ang lalaki. Para sa lola at sa mga pinsan ko na rin binili ko tong bukana. Kasundo mo sila? Sabi mo hindi kasundo ng tatay mo, mga kapatid niya. Ngumiti ito. Kaaway ko nga rin ang mga yun. Sumulyap ito sa kanya. Sabi sa'yo, ugali ko. Pero tatanggi ba sila sa grasya? Yung kulang palayasin nilang pinsan palang bibili sa lupang matagal na nilang pangarap. Noon pa kasi nila gusto tong bukana makuha eh. Baka kaya ka pinalayas dahil ang yabang mo. Komento niyang napairap. Anong gusto mong gawin ko? Magsinuwaling at sabihin hindi ako nabuwisit nung halos palayasin ako dito noon. Pero wala na sa akin yun. Pagtirik sila dyan ng kung anong gusto nila, magtanim sila, kahit ano. Basta't hindi na nila ako pwedeng sabihan ulit na oportunista sa lola. Napatingin siya dito. Vindictive ka? Baka vindictive ka. Parang alam mo ang kwento ah. Ang hirap sa'yo. Hindi mo ko kilala pero mula ulo hanggang paamo na ako hinusgahan. Eh di ba ganun din naman ang ginagawa mo sa akin? Anong mga sinabi mo? Sige, isa-isahin natin. Itinaas niya ang kamay at binilang sa daliri ang comments nito sa kanya. Pakialamera, chismosa, maarte, epal, pabibo, hmm, pasosyal, papansin, masama ang ugali, mataba. Natigil siya sa pag-enumerate ng tumatawa nitong abutin ng kanyang kamay. Pulang-pula ang mukha mukhang napapahiya sa sinasabi niya. Napasinghap siya nang dalhin nito ang kanyang kamay sa mga labi nito at idikit doon. Hindi naman hinagkan. Parang aktuasyon ng pagsasaway. Parang sinasabing, tama na, sorry na, nahihiya na ako. At hindi niya iyon inasahan kaya napasinghap siya. Tama na nga yan. Sambit nito, ibinaba ang kanyang kamay pero hindi pinawalan. Ang puso niya ay ganun na lang ang bilis ng tibok. Dapat bawiin niya ang kamay pero ayaw niya kahit alanganin ng posisyon niya sa passenger seat. Ang kanyang kamay ay naka-extend dahil hawak nito. Una, siguro nga hindi ko dapat na naiisip ang sinabi ng mga pinsan ko noon. Pero yun ang isa sa mga driving force kong magpayaman. Para ka kainin nilang sinabi nila noon sa akin na gusto ko raw ipabenta kay Lola tong lupa dahil oportunista ako. Hindi ko naman tinatanggi na masama akong tao, Eva. Kaya nga ako napasok sa iligal. Pero kahit paano hindi ko naman gagawin ng ganun sa kanila. Lalo na sa lola. Wala naman na sa akin yun. Minsan lang, naghahanap ako ng sorry pero ayos lang sa akin kahit wala. Kasama naman talaga sila sa pangarap ko para sa lupang to. Dahil sila naman talagang nagpakahirap dito. Mayroon kung anong humaplo sa puso niya sa pag-amin itong masama itong tao. It was so casual and came too easy that it seemed as if he had been telling himself that. Ganoon ba talaga ang mga taong napasok sa ganoong mundo? Palaging sinasabi sa sarili na masama itong tao. Hindi ba at whistleblower ito at yun ang dahilan ng pagbagsak ng isang malaking sindikato na ang leader pala ay isang general? Lahat ng yon ang impormasyong voluntaryong sinabi ni Inshang sa kanya. Siguro dahil makailang ulit siyang nagreklamo sa babae noon na nabubwisit siya kay Kano. Tuloy, sinabi ni Inshang ang plus points ng lalaki. Siguro para hindi niya i-judge ng gusto. Pangalawa. Sinulyapan siya ng lalaki. May pilyong kislap sa mga mata. Totoo namang pakilamera ka. Chismosa, maarte, etc. Buisit. Angil niya sa baybawi ng kamay. Tawa ito ng tawa. Sa kung anong dahilan, piko na piko siya. Siguro dahil... Ah, ayaw niyang isipin kung bakit pero... Tumingin na lang siya sa labas ng bintana. Naiinis sa sarili. She actually thought they had a tender moment there. At narealize niyang ang reaksyon niya para doon ay receptive. She better watch herself. Nadala lang siguro siya. It meant nothing. Tao lang siya. Ang tagal na niyang walang romantic experience at sa totoo lang, nangangarap din naman siya ng tender moments. Sino ba ang hindi? She was still a virgin at 32 for God's sake. Siyempre naman, gusto rin niyang maranasan ng mga nababasa lang sa mga nobela. At si Kano ang nagkataong naroon sa sandaling iyon dahil kakakasal lang ni Piyo. Walang ibig sabihin ang kabaliwan niyang ito. And damn the man for making her think about him that way. pakyut kasi masyado. Siguro, sanay-sanay maglandi sa mga babae. Pumarada na sila sa tapat ng gate. Tumingin siya kay Kano. Nakakunot ang noon ito. Ano na naman? Sikmat niya lalo nang kumunot ang noon ng lalaki. Oh, bakit mainit ang ulo mo? Eh, nakakainis ka Halatang nabigla ito. Ano na naman ang ginawa ko? Basta, naiinis ako sa'yo. Naku naman. Angal nito. Ngayon ka pa tinopak, madam. Kung kailan ka haharap sa babaeng mas topakin pa sa'yo. Pambihira namang buhay to, oh. humalokip kip siya. Pilit binira ang inis pero talagang tinopak siya. Maybe she just couldn't believe that she almost thought they had some romantic connection. Napu-frustrate siya sa sarili niya. Bumuga siya. Stricto yung lola ko, hindi uubra doon ng attitude. So sinasabi mong may attitude ako? Wala ba? So ganon, masama ang ugali ko. Alam mo, natigil ang anumang sasabihin niya ng sarahan ito ng halikang kanyang mga labi. Sa sobrang pagkabigla, hindi siya agad nakatugon. When she was about to, the man stopped. Sorry, Daldal -dal mo kasi. Anitong minuksa na ang pintuan ng sasakyan. Mukhang gulat na gulat ka dyan. Ngayon ka lang ba nahalikan? Kumindat ito. Nabuisat na naman siya. Obviously, baliwala dito ang alikay at daman niya pa rin ang pagiinit ng buong mukha. Parang umakyat sa ulo niya ang kanyang dugo. But in a good way. Like she was about to float, her insides melting. Pwede bang wag mo nang ulitin? Harassment yun. At oo. Ngayon lang ako nahalika ng gano'n na walang kadating-dating. Ngayon habang mong manghalik, ko star rating lang naman. Balik niya sa gigil at natuwa nang makitang pulang-pula ang mukha nito. Ikaw lang nagsabi niyan sa dinami-dami ng nahalikan ko. Baka hindi ka lang aware dahil hindi nila sinasabi sa'yo. Girls are often very polite. At sa kasama ang palad, hindi ka kasama dun. Itinaas niya ang mukha dito. Ano, gusto mong magsinungaling ako para sa benefit ng ego mo? E di testingin uli natin. Hamon ng lalaki. Agad gumapang ang kung anong init sa sistema niya na uwi sa kanyang gulugod. Pero nakakainsulto siyang umiti dito. Like what he was saying was ridiculous. No thanks. Bumabara sila ng kotse bago pa ito makatugon. Agad niyang natanawa ng isang matandang babaeng nakatayo sa pintuan ng bahay. Nakapusod ang buhok nitong magkahalong puti at itim. May salamin sa mga mata. Ang suot nito ay daster. Agad itong umiti nang makita si Kano. Niyakap nito ang apo at sa katila bata ang lalaking hinampas sa puwit. Abay, nagpakita ka rin, ano? Sabi nito, napakamot ng ulo si Kano. Pasensya na pula ako ngayon lang ako. May mga inaasikaso lang po. Ito po yung nabanggit ko sa tawag ko kaninang umaga na isasama ko ditong magbakasyon. Si Eva, girlfriend ko po. Magandang hapon po. Bati niya rito. Ngumiti. Tumingin sa kanya ang matanda pero hindi umiti. Magandang hapo naman. Binalingan ito si Kano. Ito ba yung nabanggit mong nobya, yung taga-impanta? Eva ba pangalan nun? Parang hindi Eva ang pagkatanda ko. E yung gamong baka malapit mo ng pakasalan. Napangiwi si Kano. Hindi pula, iba po yun. Naalangan si Eva. Hindi mahirap hulaan kung sino ang babaeng na ikwento ni Kano sa lola nito, si Insiang. Ah, napatango ang matanda. Kamusta ka naman, Ineng? Okay naman po. Buwe na pumasok kayo at magmerienda. Bagaman mukhang mabait naman ang matanda ay daman niyang parang si kanuri nito. Pabigat ang loob sa kanya. Sa pagkakatingin pa lang sa kanya ng matanda ay nadaraman na niya yun. Mukhang hindi ito natutuwa. Mukhang nasa dugo ng mga ito ang inis sa kanya. Dumulog sila sa hapag. Simple lang ang nakahaing merienda. Minatamis ang kamoting kahoy, pansit at puto. Kain ka ineng. Paborito ni Wilson iyang kamote. Anang matanda. Tumangon na lang siya. Saan kayo nakakilala nitong apo ko Tanong ng matanda na tipid na tipid ang ngiti sa labi. Napalunok siya. Nai-intimidate siya rito. Hindi siya sanay na para ba siyang nasa ilalim ng isang microscope. Iyon ang pakiramdam niya. Sa friend ko po la. Kaibigan po si Mills ng asawa ng kaibigan ko. Iyon ang napagkasundoan nilang sabihin dito dahil totoo rin naman. Hindi na lang nila syempre sasabihin na noong isang araw lang ang kasal at ang ex nito ang ikinasal. Mula rin ang binanggit ng matanda na balak pakasalan ni Kano si Inchang ay nanatili iyong nakalutang sa isip niya. Nag-propose ba ito sa babae? Hindi siguro dahil walang nabanggit sa kanya si Karun na siyang main source niya ng chismis noong preparasyon ng kasal. So kung ganun, sinabi ni Kano ang plano nitong magpakasal kay Inchang sa lola nito. Siguro magpopropose pa lang noon may humaplos tuloy na habag sa puso niya. Nasa ng mga magulang mo ne, eh. patuloy ng lola nito. Wala na po ang papa ko. Si mama naman po nasa Italy. Anong trabaho mo? Asset management po sa ngayon. Tumango ang matanda. Patuloy ang naging tanong sa kanya kung saan siya nag-aral, kung ano ang plano niya sa buhay, kung masasabi niyang magiging mabuting may bahay daw ba siya. Naiintindihan niya naman na tradisyonal lang matanda at wala siyang balak ipaglaban ang karapatan ng isang modernong babae dito. Hindi siya ganong tipo ng tao. Isa pa, para saan? Isa lamang naman siyang nagpapanggap na girlfriend. Ineng, matagal ko nang kinukumbinsi itong si Wilson na dumito na lang. Ikaw komportable sa probinsya. Kung lalagay kayo sa tahimik, mapipirmi ka ba dito? Mundi ka na siyang masamid habang si Kano ay nagkasamid-samid ng talaga. Agad itong inabutan ng tubig ng lola nito. Wala pa po sa isip namin ang pagpapakasal, ah, ng pagpapakasal na. Anang lalaki, sigurado ka ba Wilson? Tanong nito sa apo sa kasya binilingan. Ilang taong ka na, Ineng? 32 po. O, oh, bakit hindi pa magpakasal eh may edad na? Kung hindi pa magpapakasal, mahirapan ng magbuntis yan. Eh yun nga ang pamangkin ni Bining. 28 nang magpakasal. Nagsayaw na sa ubando. Nag-alay ng itlog nagpatingin hanggang sa ibang bansa. Wala pa rin anak hanggang ngayon. Bae walong taon ang sumusubok. Paano pa kayo? Bigla siyang nasamid. Si Kano ang sumagot. Hindi naman po minamadali ang kasala. Isa pa madami ka ng apo sa tuhod. Hindi mo na kailangang dagdagan pa. Kuwe, ikaw ang inaalala ko. Baka si Senta kaning na nagpapaaral ka pa ng kuleyo. Wala pong problema yun, la. Maalala ko. Agaw ng matanda. Minsay nagpupunta pa dito si Jonalyn, kinatanong ka. Bumaling ito sa kanya. Huwag mo sanang pagseselosan ano iba. Apo ng kaibigan ko ang batang 'yon, napakaganda, napakabait. At hindi ko alam dito sa apo ko kung bakit pinalagpas pa nung araw. Halos mapanganga si Eva. Hindi nga siya girlfriend ni Kano pero hindi iyon alam ng matanda. Ibig sabihin, nirereto nito sa ibang apo sa mismong harapan ng girlfriend. Abate ka, hindi niya rin like ang lolang to. Kayo lang naman ang may gusto doon, sabi ni Kano, may pagtutol sa tinig. Hindi naman sa ganun, natutuwa lang akong sadya sa isang yon. Muli itong bumaling sa kanya. wag mong mamasamain ano ay iba, yun na may noon pa. Pero minasama niya. Ang masaklap sa lahat, minasama niya kahit hindi siya totoong girlfriend. Chapter 7 hindi ko maintindihan kung bakit ganito. Nagkabarilan na wala man lang silang aksyon? Paanong buhay ko? Titigil na lang basta? I can even go back to the States because I'd be alone there and he'd be there too. Hindi rin ako makakapunta kay mommy sa Italy kasi baka madamay pa siya. I'm sure alam na rin ni Romeo kung saan sa Italy nakatira si mommy. Isang hanap lang sa Facebook, nandun na lahat ng detalye. So gaano katagal ako magtatago dito? Wala ba talagang gagawin ng mga pulis na yan? Kahit nakapagreklamo na noon si Eva kay Mills ay heto na naman siya. Ang hirap tanggapin na naghihintay na lang siya ng susunod na pangyayari. Aabangan na lang ang muling paggawa ng kalokohan ni Romeo at aasahang sa pagkakataong iyon ay may ebidensya na. It didn't make any sense to her. Wala tayong ebidensya na siya nga ang pumasok sa bahay mo. At least ngayon may CCTV ka na. Salamat kay Mills Napalagyan na ng CCTV ang bahay niya. Ito ang nag-asikaso noon, ang mayroong kakilala. Mukhang maasahan talaga ito sa mga ganoong bagay. Ngayon ay nakikita niya sa phone ang bahay niya at kung papasok muli si Romeo doon, mahuhuli na ito. Pero paano kung mapansin din ng lalaki ang kamera? E di wala na namang nangyari. Relax ka lang. Bakit ka ba nagmamadali? Masarap naman ang buhay dito, maalwan. Sa kasabi mo gusto mo ng mabagal na buhay. May babagal pa ba sa buhay dito? Pahinga ka muna, bakasyon. Nabanggit ni Pio na masyado ka raw masipag. Pati tuloy pag-aasawa na mo nang gawin. Maganda na sana ang sinasabi ng lalaki kung bakit kailangan pang papangitin bandang huli. Pero parang nasasakyan na niya ang ugali nito. Alas lang pero mabait din naman sa totoo lang. Alam niyang sadyang may mga ganoong tao. Hindi lang siya sanay makibagay sa mga tulad nito. Insecure siya sa timbang niya. Bata pa siya, mataba na siya. Kahit mag-try siyang mag-diet, bumabalik at bumabalik pa rin sa dati. Hanggang sa naisip niyang tigilan na ng pagpapakahirap. Basta ba't alam niya ang kanyang limitasyon at healthy siya. Kaya lang, sana man lang na-divide ang taba sa katawan niya para hindi kitang kita. Kaso nag-concentrate yon sa bahaging pansinin, gaya ng kanyang muka, chan, puwit. Bakit hindi siya tulad nung ibang babae na curvy? Yung kahit mataba, hindi halata kapag mukha lang ang titignan. O yung mga nakakonsentrate ang taba sa balakang at dibdib pero maliit ang baywang. Ang mga ganong katawan pa naman ang pinagkakaguluhan ngayon. Kaso lang, hindi nadadaan sa pakiusap ang mga bilbil niya. Matigas ang ulo at doon sumiksik sa mga lugar nakitang kita. Proud na proud. Halika, magikot tayo para mawala ang inip mo. Yaya ni Mills. Sumama siya rito. Sumakay sila sa motorsiklo. Ayaw na niyang pansinin pero amoy malinis ang natural scent ng lalaki. Ang sarap sa ilong. At naiinis siya kapag napapansin niya ang mga positibo dito dahil chap siya doon sa piling nito. Baka mamaya, kapag maghihiwalay na sila, may feelings na siya rito. Samantalang obvious naman na may feelings pa rin ito kay Insiang. Hindi rin niya type pang isang dating kriminal. From Pio to Kano. No way sa iyong kabaliwan. So what kung habang tumatagal ay lalo itong nagiging gwapo? So what kung nakakakilig na ngayon ang pilyong isin ito? So what kung mabango ito? So what kung may abs pala ito? So what kung sa paggalaw ng mga labi nito ay napapatingin siya madalas at feeling niya masarap itong humalik? Diyos ko ayokong magkagusto sa lalaking tuutang na loob. Nakarating sila sa taniman ng mangga maya-maya inilalayan siya nitong makababa. Parang natural iyon dito. Gentleman naman din ngayong hindi na kumukulo ang dugo sa kanya. Bakit kasi hindi nila masustain ang pagkabwisit sa isa't isa? E di sana sagutan pa rin sila ng sagutan at hindi ganitong... Napalunok siyang bigla. Nahuli nitong nakatingin siya sa mga labi nito. Agad siyang nag-iwas ng tingin. Maganda raw ang kita sa mangga, komento niya. Oo, kaso alagain din. Gusto ko ngang magkaroon din ng farm. I have a green thumb. Hindi mo ba napansin na marami akong tanim sa bahay? Napansin ko nga, pero parang hindi bagay sa sa'yo magtanim. Saka kapag napirmi ka sa ganitong lugar, lalo ka sigurong lalaki. Tabain ka eh. Isa pa ha, sa na kita. Inambaan niya ito. Kumindat ito sa kanya at napaka-cute nito. Ewan, Usually na siya sa mga namumuno sa katawan niya at syempre advocate din siya ng body positivity, galit sa body shamers. Pero kasi parang hindi naman totoo sa loob ni Mills ang mga sinasabi. Walang kagat, walang pang At sa totoo lang, minsan ay nahuhuli rin niya itong nakatitig sa kanya. Ewan kung nakukitan din sa kanya pero nag-iiwas din ang tingin. sa siya bibiruin tungkol sa katabaan niya. Hindi na pwedeng magmotor sa bahaging iyon Patungo sila sa ilog na sakop ng lupain. Napakaganda pala doon. Malawak ang ilog. Crystal clear ang tubig. Parang bata si Mills na pagkakita pa lang sa tubig ay agad nang tumakbo patungo roon at lumusong. Gusto niyang maingit sa lalaki. Wala siyang dalang panligo. Ano pang hinihintay mo? Masarap ang tubig. Anito, Wala akong dalang panligo eh. Hindi mo naman kasi sinabi. Okay lang yan. Kung gusto mo mag-brat ka lang, total wala namang magnanasa sa'yo dito. Si Raulo, tumawa lang ito. Naingganyo siyang maglunoy. Boy lagang underwear niya sa ilalim ng pantalon. Pwede rin niyang ilublob t-shirt since malapit lang naman ang bahay. Hinubad na niya ang kanyang pantalon at lumusong. Anong ginhawa at presko niyon? Taragis. Kano Junior kumalma ka dyan. Pucha, nakakahiya kay madam. Ipinilid ni Wilson ang kanyang ulo. Hindi niya gusto ang naisip niya. Pero ano bang mali niyang mababaliw siya sa itsura ngayon ni Eva? Gusto niya itong papakin. Kumpirmahin kung, kung tama ang hinala niyang masarap ito. Ilang ulit niyang naitanong sa sarili kung ano kayang klase ng sex life meron ng babae. Malamang na matagal na itong wala noon. Laking Amerika ito kaya malabong hindi nagkaroon ng kapareha. Pero dahil na nahumaling kay Pio, malamang nabokya ang bahaging iyo ng buhay nito. Uubra kaya ako? Gago. Lihim siyang napailing kung ano-ano ang pumapasok sa isip niya. Palibasa ay siya ang totoong walang dilig. Matagal-tagal na rin. Pero kailanman, hindi siya nagkaroon ng problema sa paghahanap ng babae. Ang ganda mo, madam. Kung alam mo lang. Sa isip-isip niya habang nakatingin kay Eva, kulay pink ang t-shirt nito. Manipis, Bakat ang pangloob nito at ang puno ng dibdib. Parang kay sarap hawakan ng mga yun. Naloko na. What's wrong? Tanong nito. Ha? Bakit ngayon ka makatingin sa akin? Hindi normal na may barilis dito sa lawa. Sabi ni lamang niya. Alam niyang mabilis mainis ang babae. Kusa na lamang lumalabas sa labi niya ang ganung uri ng pangalas ka dito. Yung iba ay sinasadya niya. Yung iba ay hindi. Sa pagkakataong iyon ay eh, ibig lang niyang iiwa sa totoong paksa ang lahat. Mukhang nasanay na rin ang babae sa panginis niya. Umismi dito. Pwes masanay ka na sa mataba. Enjoy ako dito. Mukhang totoo yun. Lumangoy ito ng lumangoy. Aral ang langoy nito. Ibang klase talaga ang dalaga. Aliw na aliw siya rito. Kailangan niyang aminin. Sa totoo lang, ngayon lang siya nakakita ng ganitong klaseng babae. Mahilig sa detalye, sobrang talino. Mabait, gentle, iyon ang tamang termino. Kinain na niya ang lahat ng akusasyon niya noon dito. Gusto lang talaga nitong tulungan si Insiang dahil ganoon ito. Papagkakamalan talagang pakialamera dahil hindi sapat na magsuggest lang. Gagawa ito ng paraan para makatulong. At bihira ang mga taong totoo sa loob ang pagtulong, ang concern, ang pagbibigay ng effort. Hindi siya sanay sa mga taong ganoon dahil wala siyang kakilalang nagbibigay ng walang kapalit. Maliban sa ilan lang, masyadong galante ang babae, hindi lang sa material kung hindi sa oras at effort. Passionate, iyon ang termino dito. At kapag may naggustuhan itong gawin, asahan ng hindi ito titigil, bubusisiin ito kahit ang kahuli-hulihang bagay. Perfectionist, dekalidad ang babae, given iyon, ibang klase. Hindi naman sa ang mga nakakasalamuhan niyang babae ay walang klas lamang ay hindi tulad nitong napakadaming accomplishments sa buhay. Overachiever, parang perpekto na. Nakakapangilabot maging kaibigan man lang kung wala kang binatbat. At ano ba siya, walang wala kumpara kay madam. Bakit kaya hindi nagustuhan ni Pio? Naitanong niya sa sarili. Gago ka talaga. Dati tinatanong mo kung bakit siya naging kaibigan ni na Pio. Ilang linggo mo palang kasama, tinatanong mo na kung bakit hindi siya nagustuhan ni Pio at kung papa sa kakaya Kilabutan ka naman. Taga Stanford yan. Sobrang talino niyan. Sabi ni Pio, head pa daw sa kumpanya yan. Dami nang narating niyan. Sigurong, guwapo pa ng mga naging boyfriend at lahat may sinabi. Milyonarya ba naman in dollars kahit bata pa? Eh ikaw, ano ka lang? Nakapagtapos nga ng college, oo. May pera, oo. Pero saan galing? Kilabutan ka naman kahit konti. Baka pagtawanan ka pa niyan kapag pinormahan mo. Sasabihin pa na'y Alaska ka, tapos bigla kang puporma. Anong meron doon? Tanong nito, nakaturo sa likod ng mga batong malalaki. Mas mababa ang tubig doon, gusto mong makita? Wrong move. Aalalayan niya ito kapag umuo at kapag umahon siya, babakat sa shorts niya si Junior na kanina pa nagyayabang. Sige, anito. Patay. Lumangoy ang babae patungo sa kanya, tumayo ito sa tapat niya. Akmang may sasabihin ito ng mapangiwi sa kanapakapit sa mga balikat niya. Wait, pinupulikat ako. Mild lang, pero wait lang. Umawang ang mga labi nito. Parang pinakikiramdaman ng binti. Nakapikit. Nakakapit pa rin sa mga balikat niya. Pucha, parang pinaliligaya ang itsura ng magandang mukha. Gusto na niya niyang mainis sa sarili dahil laman ng isip palagi ang ganda ng babae kaya tuloy kahit na sa ganong sitwasyon kung ano-ano ang naiisip niya. Kung malalaman lang ni Madam, lagot siya. Inalalayan niya ito sa baywang dahil muka naman siyang walang pagkamagino sa katawan kung pababayaan niya itong tumayulang doon. Ayos ka lang? Tanong niya. Wait. Daing nito. Natanawan niya sa tubig na itinaas nito ang binti at pinahaba para kontrolin ang pulikat. Hinawakan niya ito sa baywang at ipinihit para may upo sa batuhan. Sa kanya inabot ang binti nitong pinupulikat. Inikot-ikot niya ang paan nito. Makaungol naman tong si Madam Pambira. Sa loob-loob niya, gusto nang matawa sa sitwasyon. Alam niya na hindi nito sinasadya pero iba talaga kapag nagnanasa. Umiiwa siya ng tingin. Gentleman naman siya kahit paano. Nasasakta ng babae kaya siguro hindi na napansin ang paghakab ng t-shirt sa dibdib at manipis ang bra nito. Ang pang ibaba nito ay kulay pink din. Pakatambok ng poja. Parang ang sarap pindutin Parang ang sarap magpaipit sa mga hita nito. Magpaipit ng muka. Lang yung buhay to, pambihiratong si madam talaga. Hirap na hirap na nga akong magtimpi ha, hainan pa ako ng ganyan katambok. Kulay pink ang sakong, edi pink din. Sa isip-isip niya, saka napabuntong hininga. Kung malalaman ni Eva ang nasa isip niya, baka tinadyaka na siya. Pero tao lang siyang may kahinaan din. At si Eva yata ang pinakamalaking kahinaan niya. Kung naiba-iba itong babae, baka noong nakaraan pa may nangyari sa kanila. Ang bilis niya sa babae kapag type niya. High school pa lang, alam na niya kung paano gamitin ang itsura at salita para magka-chicks. Hindi siya nagkaroon ng problema sa babae kung pagporma ang pinag-uusapan. Hindi uso sa kanya ang pinapatagal pa ang lahat. Kung tipo niya, porma agad. Sa totoo lang, hindi pa siya nababasted kahit kailan. Kahit social pa. Pero kay Eva nakikitiklop yata siya kahit gustong gusto niya itong makasama sa paraang pisikal. Sa gabi, palagi niyang naitatanong kung anong klase kayang kapareha ang babae. Ano yun? Biglang tanong nito, Nanlaki laki ang mga mata. Oh my God! May gumagapang sa likod ko! Bigla itong tumayo. Inaabot pilit ang likuran hanggang sa bigla itong mapatili. sa humawak sa puwitan. Oh my God! I'm being eaten alive! Bigla siyang napaahon. Anong nangyayari? Hindi na niya naituloy ang sasabihin dahil hinubad ng babae ang t-shirt nito. Laglagang pa nga niya nang bigla nitong pinasok ang kamay sa loob ng salawal. Oh my God! Paano nakapasok sa loob yun? Help me! Ouch! Lalapit pa lang siya ay bigla na nitong hinubad ang paloob. Parang sasabog ang ulo niya. Ang kaninang iniimagine lang niya, ngayon ay nakalantad na sa kanya. At higit pa iyong maganda kaysa sa inaasahan niya. Ang kinis, pink, walang kahit isang hibla. Tumili ang babae, saka tumalun sa tubig. Doon ito kinis ang katawan at maya, maya, ay bigla itong napaiyak sa mga palad nito. Ayos ka lang? Tanong niya, nag lang bigla. I'm so embarrassed. Sambit nito, umiiyak pa rin. Pinapaka ko ng langgam. Bakit mo naman ako inupo sa langgam? Diyos ko, nakakahiya. Sorry, hindi ko alam. Bigla siyang napalusong para aluin ito. Huwag kang lalapit. Wala akong... Alam mo na. Nakita ko na. Hayaan mo na. Huwag ka nang mapahiya. Normal lang naman ang ginawa mo. Napabuga siya. Biglang nahabag sa babae kahit pucha. Lalong nagnasa. Mamayang gabi, kawawa si Kano Jr. sa kanya. You don't understand. Sambit nitong humihikbi. Lumapit siya rito pero natakot itong hawakan dahil baka ayaw. Ayos ka lang? No. Tumingin ito sa kanya. Nakita mo ba lahat? Hindi. Anya pero napangiti rin dahil halata namang nagsisinungaling siya. Wala yun sa akin. Hindi ikaw ang una kong nakita ang walang tapal. I don't understand. Ano bang hindi ko naiintindihan? Wala yun sa akin. Isa pa, maganda naman ang nakita ko. Muli itong napatingin sa kanya. Biglang namula ang mga pisngi. I'm still naked except for my bra. Alam ko, at hindi mo pwedeng isuot ang damit mo. Titignan ko muna kung walang kumapit. Malupit ang mga langgam, hindi agad namamatay ang mga yun. May pantal ka dito. Itinuro niya ang sariling balikat para malaman ito kung saan ito nakagat ng langgam. Talikod ka, titignan ko. Pumihit nga ito, tanaw niya ang puwit ng babae. Siguro, wala itong ideya na kahit itimang bato at buhangin sa sahig ng ilog ay tanaw na tanaw niya ito dahil sa puti pero nag-aalala siya dahil madami itong kagat sa likod. Naku, ang sakit nito. Medyo madami. Um, madami din bang kagat doon? Napangiwi siya. Parang gusto pa niyang i-check Pumihit itong bigla, pero mukhang hindi minasama ang tanong niya. Hindi siguro pero meron. Paano sila nakarating doon? Bigla siyang natawa. Ewan ko, pero siguro kung ganun kaganda, gagawan mo talaga ng paraan para makarating ka doon. Umirap ito, I'm still embarrassed, and I hate those stupid ants. I just thought the first time a guy sees me naked, it wouldn't be because of ants. Would you mind handing me my pants? Wala naman sigurong langgam dun sa bato dun. Kindly hand it over, please. Agad siyang tumango, tameme. First time? Wow. Panay ang naging paglunok niya. Hindi makapaniwala sa swerte pero parang nakonsensya din. Tama naman ito. Hindi ganoon ang pagka-memorable na dapat maranasan ng isang babae. Papayag kaya itong mag-take two. Kalma ka no. Hindi mo kaliga yan. Papapahiya ka lang. Mukhang nireserve ang sarili. Bakit naman ibibigay sa dating kriminal na tulad mo? Chapter 8 Confirmed. Mabigat ang loob kay Eva ni Lola Presing. Siguro, talagang ganoon ang buhay. May mga taong hindi magandang impresyon sa iba kahit wala namang ginagawang masama. Bakit ba niya po problemahin kung sinesermonan siya nito ngayon? Hindi na niya ito idadagdag sa alalahanin dahil punong-puno na ni Mills ang isip niya. Siksik, liglig at umaapaw. At kinakabahan na siya. Kailan ba nagsimula ang lahat? Hindi nga sigurado pero alam niyang mula noong langgam incident, sa tuwi na ay umaalingaw-ngaw sa tenga niya ang mga sinabi nito na maganda daw ang nakita nito. Bakit siya kinikilig doon? Nahihiya na kinikilig. At kailangan din niyang aminin na magmula nung araw na yon, nothing was ever the same between them. Mayroong pagkailang na nabuo. Kapag nagkakatinginan sila, umiiwas siya palagi. Nahihiya kasi siya rito. Ito naman ay parang naiilang din sa kanya. Ang saklap lang dahil kung minsan, hindi niya maiwasang maisip na baka magmula ng araw na yon sa tuwing titignan siya nito ay pepi na niya ang naalala. Kapag naiisip niya sa gabi na itataas niya ang kumot sa mukha niya na para bang matatakpan noon ang kanyang kahihiyan. But what was she supposed to do then? Parang mini vampires ang mga langgam sa balat niya. Nag-intermittent fasting yata at eksaktong kainan na ng maupuan niya kaya siya ang pinapak. Paano ka mag-aasawa kung simpleng paglilinis ng isda hindi mo alam? Komento ni Lola Presing Ipinakita sa kanya kung paano linisa ng galunggong. Nasa dirty kitchen sila, nakabukod iyon sa main house. Screen na chicken wire at kawaya ng pader. May lababong gawa sa simento. Malapad at kulang dalawang dipa ang haba. Tatlo ang gripo. Halatang ginawa para sa matinding lutoan at linisan ng mga gulay at prutas. Hindi siya sumagot at pinanood na lang ito. Ang totoo, interesado din siyang malaman. Marunong siyang magluto pero hindi marunong maglinis ng isda dahil sa Amerika naman, kahit sa si Asian stores na binibilhan niya ay malinis na ang mga isda. Bihira din siyang kumain ng galunggong dahil bihira siyang bumili noon. O oh, subukan mo kung kaya mo. Anang matanda sa kanya, taganlaw ng kamay sa ipinaubaya sa kanyang isda sa palanggana. Pagad siyang tumango at sinimulang ipasok ang daliri sa ibinukang pisngin ng isda. Napangiwi siya. Ilalabas ko po sa kabilang cheek, no, Like this po ba? Tapos higitin ko ang intestines like so. Sambit niya, tinatandaan ang habili ng matanda. Then I will submerge it. Make sure it's clean. Okay? Palitan ng tubig kasi madumi. Palitan ulit. Hindi pa clear. May dugo pa. Ay ano yan, ineng? Abay, uubos ka pa ng isang metro kubikong tubig para sa isang pirasong galunggong? Anong oras ka matatapos niyan? Natigilan siya ng marinig ang tawa ni Mills na nasa likuran na pala nila. Nilingon niya ito. niting ngiti ang lalaki. Nakaupong bahagya sa mesa. Nakatingin sa kanya. Ay, ewan ko dito sa girlfriend mo, Wilson. At isa pa lang ang nalilinis. Ubus na ang tubig. Nag-init ang kanyang muka. Sorry po, la. Ala, turuan mo ito. Anang matandang iniwa na sila ni Mills. Tumingin siya sa lalaki pero agad ding pumihit. At napasinghap ng pumaikot sa kanya ang mga bisig nito para abutin ng galunggong. Dapat na umiwas siya. Dapat na itulak niya ito o pagsabihan, pero hindi niya magawa. Damang-daman niya ang bawat bahagi ng katawan nitong nakalapat sa kanyang likuran. Magkakasunod ang naging paglunok niya. Ganito lang, itatagos mo sa isang ika mo nga eh, cheek, papunta sa kabilang cheek. May himig ng ngiti ang tinig nito. Tapos dahan-dahan lang para sasama na lahat, hindi mo na dudukutin, okay na. Nilingon niya ito, nakangiti ito, ngiting banaya at hindi nang iinis. Napatitig siya sa mga labi ng lalaki at napalunok. Nabura ang ngiti nito. Eva, wag mo akong tingnan ng ganyan. Hahalikan talaga kita. Sambit nito. Parang paos ang tinig. Strained? Pained, perhaps. Daman niya ang lamig ng humakbang ito paatras. What a coward. Bigla tuloy siyang napaismida at itinuloy na ang paglilinis ng isda. Galit ka ba? Tanong nito maya maya, siguro ay napansing may inis sa pagkilos niya. Bakit naman ako magagalit? Ewan ko sa iyo. Pumwesto ito sa gripo sa kanan niya. Ilang dangkal ang pagitan nila. Parang mainit ang ulo mo, Miss Eva. Tigilan mo nga ako sa pagtawag ng ganyan. Sikmat niya. You've already seen me naked for God's sake, Mills. Hindi na yata ito matatapos magsabon ng kamay at braso. Eh bakit ka nga galit? Hindi nga ako galit. Hindi galit eh, lamog na yung mga Gigi. Mahirap ka palang maging girlfriend. Grabing manggigil ang kamay mo. Baka kapag nakahawak yan sa... Tumikhim itong bigla. Agad ding nagbanlaw ng kamay. Saan? Angil niya. Wala. Tumikhim ito. Alam ko kung anong sinasabi mo akala mo. Umirap siya. And for your information, hindi ko alam. Dahil hindi ko pa natatry. Gusto mo bang itry? Bigla tuloy siyang napalingon dito. Pinupunasan na nito ng malinis na kitchen towel ang mga kamay. Ngumisi ito sa kanya. Lakas ng loob mong magbiro, duwag ka naman. Itinaas niya ang muka dito. Isinabay na rin pati ang isang kilay. Hindi ito nakaimik. Nawala rin ang ngiti sa mga labi. Hindi mo alam ang sinasabi mo, Eva. Did I stutter? Agaw niya na natiling nakataas ang kilay. Nang ma-realize kung ano ang nasabi ay muli niyang pinagtuunan ng pansin ang mga isda Nanghihina ang mga tuhod. Did she just challenge the man to do it with her? Or at the very least, allow her to handle his thing? Siya pa talaga ang nag-alok na hawakan ng pototoy nito para testingin ang kamay niya? Ano bang nangyayari sa kanya? Sa lahat ng hamon na ihahain sa lalaki, iyon pa talaga? Sige, pag-isipan mo yung sinabi mo. Ano ito? Kung hindi ka lang talaga nabibigla, sabihin mo sa akin. Nairita na naman siya at bago pa makapag-isip ay sinabi na, Anong tingin mo sa akin? Hindi alam ang sinasabi. But he was right. Hindi niya alam ang sinasabi niya pero ang lakas ng loob niya. Ayaw nga niyang ma-involve dito pero kumbaga sa lechon, siya pa talaga ang nagsubo ng mansanas at balakihain ang katawan sa dining table para matikman ng lalaking ito. Oo, tingin ko hindi mo alam. Direktang sagot nito. Kasi kung alam mo, tatakbo ka palayo. Bakit? Anong isyo mo? May isyo ka ba? Siguro maliit. Oh my God, Eva! Ano ba ang pinagsasasabi mo dyan? Diyos ko, tumigil ka na, please! Sa loob-loob niya pero para siyang sundalong mentras pinipigil ay lalong nanggigigil. Ditingnan mo. Kumuha ka ng metro. Sukatin mo. Ngumisi naman ang lalaki. Sa sandaling iyon, malinaw sa kanyang nagwagi sa tagisan si Mills. Hindi ito magsasalita ng ganoon kung hindi alam sigurong aatras siya last minute. Kaya sinabi niya, Fine, meet me tonight, if you're not a coward. Hindi, madam. Agad nitong kontra. See, pagmamayabang niya. I knew it. Ang ibig kong sabihin, hindi kita imimit sa kung saan. Ikaw ang nagyaya kung talagang kasing tapang ka ng sinasabi mo ngayon, pumasok ka sa kwarto ko. Alas 9, ikaw ang may gusto, di ba? Ikaw ang nagsasabing duwag ako. Ibig sabihin, matapang ka. Tingnan natin. Magkakasunod ang naging paglunok niya. But I mean... <laughs> Di atras ang buntot mo. Tumaas ang sulok ng labi nito. Fine. When I enter your room tonight, make sure you're ready. Dapat walang takip yan para masukat ko agad. Tumawa ito. Halatang hindi naniniwala sa kanya. Sige lang. Tingnan natin. Pwedeng umatras ha. Huwag kang matakot mag-back out. Baka ikaw. Tapusin mo na yan, dami mong sinasabi. Nakangiti nitong pang-iinis. Itinirik niya ang mga mata rito pero hinarap na nga ang mga isda. Kabado siya sa takot pero excited din. Ano ang gagawin niya? Hindi siya sigurado. Handa ba siya talaga doon? Kailangan niyang pag-isipan ang mga bagay-bagay. Ang kaso, kapag pinaandar niya ang logic, walang mangyayari. At gusto niyang may mangyari. Fine. Inaamin na niya hindi pa siya nakakaramdam ng ganun katinding pagnanasa sa kahit na sino. Palagi niyang naiisip si Mills at palaging sa imagination niya na kaya kapito sa kanya, malambing, masuyo. Diyos ko, naiinlove na yata ako sa luko-luko. Naisaisip niya. Oh, tapos ka na ba? Tanong ni Lola Presing na bagong nating. Bo, isa na lang pula. Sa mabilis na galaw ay nalinis niya ang huling isda Kapag pala hindi nga tinututukan ng paglilinis, otomatik ang galaw ng kamay niya. Paasinan ko po ba? Wala sa loob niyang tanong. Gusto nang makabalik sa kwarto para makita kung anong isusuot na lingerie mamayang gabi. Tumango ang matanda. Kumuha na siya ng asin at binudburan ang Gigi. Akala niya ay tapos na pero balak palang magluto ng matanda ng pakpet. Kaya tinambakan siya ng mga gulay na gagayatin. Napabuntong hininga na lang siya at nagsimula na. The lingerie can wait. Isa pa, baka mas maiging mag-isip-isip siya ng mahimasmasan. Hanggang alas ng gabi ay nasa kusina siya. Maaga ang hapunan doon, alas 6.15, nakahain na siya. Halos hindi siya makatingin kay Mills sa hapag. Hindi pa rin niya alam kung ano ang gagawin mamaya. Panay ang sulyap niya sa wall clock. May countdown ba ang virginity niya? Nang matapos ang hapunan ay si Mills ang nag na maghugas ng pinggan. Nagpaalam siya sa lola nitong tutuloy na sa kanyang silid. Doon ay agad siyang naghagilap ng susuotin. Dahil Girl Scout siya at laging handa na ibaon niyang isang lingerie, just in case. Sa tin na kamison iyon, lace sa dibdib at lace din ang hemline, kulay light old rose. Wala siyang choice dahil iisa lang ang baon niya. Hindi niya naman nakalain na niya. Agad na siyang nagtungo sa banyo at naligo. She took her time, making sure every inch of her was soaked and scrubbed o siguro pinapatagal niya ang lahat dahil kabado siya. Nang matapos siya ay alas otso na, kumarap siya sa salamin, nagpatuyo ng buhok gamit ang baong hair dryer. Am I really gonna do it? I don't know, I don't know. Oh God, I don't know. But I want to. Don't overthink it. Just do it. It's about damn time, Eva. Just go. Maya-maya ay tuyo na ang buhok niya. Hindi niya alam kung magme-makeup ba o ano. First time niya, walang ideya, pero sa huli, naglagay na lang siya ng cherry-flavored lip balm. She kept her face clean, kahit ang pabango niyang in-spray ay yung organic at kaunting-kaunti lang. Kung hahali ka ni Mills ang katawan niya, ayaw niyang makakain ito ng pabango. Shucks! What am I thinking? Bakit pinaplano ko nang hahali niya ako sa katawan? Di ba susukatin ko lang naman? Yun lang naman ang usapan, ni ba? Pero mukhang tanga naman kung kakatukin ko siya tapos susukatin ko din goodnight na. Panay ang hawak niya sa kamay, sumusulyap sarilo. Fifteen minutes before nine, kabadong kabado na siya. She called her mother. Alam niya, huling taong dapat niyang kausapin ang mami niya. Pero ito ang pinakahipin niyang kilala. My dear Ava, how are you? Sagot nito sa phone. Mom, please don't judge me but I wanna do it with a bad man. What? I wanna do it with a man who's... who's not Pio. Napabuga siya. Kilala ng kanyang mommy si Pio. Sa katunayan, kahit hindi niya sinabi ay nahulaan itong may feeling siya sa lalaki for the longest time. About damn time, sabi nito. He... he has a record. Oh dear, you're just gonna sleep with him? It's not like you're marrying him. And even if you are, if he's a changed man, what's the big deal? Just get a prenup. No, mom, nothing like that. Bigla siyang napabuga. Parang maling choice din palang tawagan ng mommy niya dahil sobra itong hindi conservative. Baby, just do it. You're missing a lot. And if you have a good partner in bed, trust me, your life is going to be much more interesting. But if he's bad in the sack, forget it. Just buy a toy. Nagpaalam na rin siya rito dahil mukhang gusto pang pag-usapan ang bawat feature ng mga laruan nito. Three minutes before nine, huminga siya ng malalim. Here we go. Sambit niya bago isuot ang isang roba sa kahumakbang patungo sa pinto. Chapter 9 Ilang sandaling nasa labas lang ng pintuan ni Mel si Eva. Kakatok ba siya? Parang tama ang lalaki. Hindi niya ito kayang gawin. Sinabi naman itong pwedeng mag-back out kaya ano pa ang ginagawa niya doon. There's no shame in having doubts. Just get the hell out of there. But if she were being honest, she wanted this to happen. Nahihiya lang talaga siya sa ideya na siya pa ang pasimuno. Siya pa ang nagpunta sa silid at kumatok. How embarrassing. Sa tagal niyang nakatayo doon, malamang nalagpas ng nine at nagtagumpay na ang lalaki. Siguradong iinisin na naman siya nito dahil napatunayang duwag siya. Gayunman, hindi pa rin niya magawang kumatok hanggang sa bumukas na ang pinto. Naroon ang lalaki. He was wearing a pair of gray sweatpants and nothing else. Hindi niya maiwasang mapatingin sa ibaba ng abs nito. Ang bulge doon ay tinatawag ang kanyang atensyon, pero agad siyang tumingin sa mukha ng lalaki. Inaasahan na ang mapanginis na pagtaas ng sulok ng labi nito, pero seryoso ang ekspresyon nito, at lalo iyong nakapagpakabasa kanya. M Mills, sambik niya. Kanina ka pa dyan nakikita ko sa ilalim ng pinto. Ay, I... ay... I... Nagbago ang isip mo? Masuyong tanong nito. Hindi nang iinis. Hindi nangangansyaw. Bagkus ay parang ina-assure siyang okay lang kung ayaw niyang ituloy. Parang may humaplo sa puso niya. Na-appreciate niya yun. Dahil hindi lang siya miminsang nakipag-date noon na grabe ang pampe-pressure ng lalaking madala sa next level ang date. Hindi si Mills. Kabaligtaran nito. Not really. Nahihiya lang akong kumatok. I mean, I'm traditional and old-fashioned in a way because, well, I would like for the guy to, to, to make the first move. Pasensya ka na kung hindi akong nagpunta sa'yo. Gusto ko lang masigurong ito talaga ang gusto mo. B but is this what you want as well? I mean, natigil lang lahat ng sasabihin niya nang kabigin siya nito. Lumapat ang palad nito sa kanyang likod at dumulas pababa sa kanyang pangupo para idiin siya rito. Napasinghap siya. Naunawaan niya ang ibig nitong sabihin. He wanted her too. There was no doubt about it. Ang ganda-ganda mo, Eva. Sambit nitong inilapit ang mga labi sa kanyang leeg. Nagtayuan ang balahibo niya sa katawan. Ipinasok siya nito sa loob ng silid. Isinandal sa pintuan. Itinaas nito ang isang braso at inilapat din doon habang ang isa nitong kamay ay nagtungo sa kanyang leeg para sa magaan na pagsayad doon, saka nito itinaas lalo ang kanyang mukha. Now they were looking at each other's eyes. Gusto niyang malunod sa mga matang yun. Tumaas ang kanyang mga daliri sa pisngi nito. Mills, sambit niya. Pumaba ang mga labi nito sa kanya. Naipikit niya ang mga mata. Nang maglapat ang kanilang mga labi ay parabang nagliwanag ang lahat sa kanya. Like her soul was transported into a Disney movie. Umaapaw ang emosyon sa puso niya. She just knew that instant, she had fallen in love with a gangster. And she did not care. His kiss was gentle, warm, generous. Walang pressure na kahit na ano. Parang ang pakay lang ay ang tikman at kilalanin ang mga labi niya. Oh Mills. Sambit niya ng maghiwalay ang mga labi nila. Eva, nababaliw ako sa iyo. Me too. Dinila siya nito sa kama at maingat siyang ihiniga doon. Kinubabawan siya nito at muling hinagkan. Walang pagmamadali ang lalaki at nagbigay iyon ng impresyon sa kanyang tila bawala itong pagkasawa sa mga labi niya. But then his kiss deepened. Biglang nag-init ang kanyang katawan, lalo na nang maglakbay ang mga labi nito pababa sa kanyang leeg. Hindi pa nagtagal, nadama na niya ang palad nito sa kanyang dibdib. Isang munting anas ang kumawala sa kanyang mga labi. Nagpatuloy ang lalaki sa pagtuklas sa kanyang katawan. Hinubad nito ang lingerie. Hindi siya halos makatingin dito sa pagkapahiya. Pero paano niya ba ikukubli ang mga bilbil niya? Kahit hindi siya huminga, hindi naman mawawala ang mga yon. Nang mapansin niyang walang imikang lalaki ay kinabahan siya at napatingin dito para lang matagpuan itong nakatitig sa kanya. May paghanga sa mukha. Hinuban nito ang sweatpants. Wala na itong saplot kaya napasinghap siya nang makita ang kabuuan nito. Maling-mali siya sa akusasyon kanina. He was very big. Bigla niyang naitakip ang mga kamay sa muka. Napapahiya na hindi niya maipaliwanag. Para lang kasing masyadong privado ang nakita niya. Gayunman, ibinuka rin niya ang mga daliri. Biglang pumailan lang ang halakhak ng lalaki. Ang cute mo, Eva. Mills? Daing niya, nahihiya pa rin. Sorry, I'm very shy. Ang cute mo, grabe. Inabot nito ang kamay niya. Tuturuan kitang hindi na maging shy. Kagat labing pinabayaan niya itong dalhin ng kanyang kamay sa puso nito. She tentatively brought her hand even lower to grab him. Narinig niya ang paghigit nito ng hininga. Iyon ang unang pagkakataong nakahawak siya ng bahaging iyon. It felt surreal, different. Mahirap iyong maipagkamali sa ibang bahagi ng katawan. Inawat siya agad nito. Napatingin tuloy siya rito. Gusto ko lang bawasan ang hiya mo. Ako naman ha? Matagal ko nang gustong gawin to. Nanlaki na lang ang mga mata niya nang magsimulang maglakbay ang mga labi nito patungo sa pagitan ng kanyang mga hita. Nanigas ang kanyang likuran pero saglit lang. Relax. Sabi nito. Marahan siyang tumango at tumalima. It all started to feel good when she let go of all her inhibitions. Seeing the man do those wonderful sinful things to her made her explode. Magkakasunod ang pagdating ng mga sensasyon at nabigla pa rin siya. Hindi inasahang napakabilis niyong darating. She twisted and turned, pleasure filling her senses. Nasambit niya ang pangalan nito. And then she felt them become one, ever so slowly. Mills was very careful holding her in his arms like she was so fragile. Lalong napanatag ang kanyang kalooban. There was but little pain that it surprised her. Tumingin siya sa gwapong mukha ng lalaki. Passion was written there. Passion for her. Narinig niya ang mga ungol nito. Napakasarap ng mga iyon sa kanyang tainga. Hanggang sa mahigpit siya nitong yakapin, ibinulong ang kanyang pangalan sa kanyang tainga. Munti ka na niyang mausalang I love you pero napigil niya ang sarili sa huling sandali. Simpleng babae si Jonalyn. Maganda, 27 years old. Nagtatrabaho sa BIR sa Kapitolyo. Hindi pa nakikita ni Ava ang babae pero ang impormasyon ay mula lahat kay Lola Presing. Panay ang pagbibida ng matanda habang nilalagay nila sa garapon ang ginawang atsarang papaya at tampalaya hindi niya alam kung sino sa kanila ng matanda ang mas better. Munti ka na naging nobya ni Wilson yun, kaso'y makati ang paan nitong apo ko at hindi mapirmis dito. Pero yung Jonah, eh hindi yun aalis dito. Eh pinag-aabroad nga ang batang yon ng magulang, pero mas piniling manatili sa Pilipinas. Alam mo, hindi lahat ng tao nasisilaw sa dolar. Pinagkiskis pa nito ang hinlalaki sa hintotro at hinlalato, muestra sa pera ano bang kasalanan niya doon? Naitanong ni Eva sa sarili. Bakit biglang ang init ng ulo ng matanda sa umagang iyon? Magdadalawang oras na siyang sinesermonan kahit wala namang direktang sinasabi sa kanya. Basta ang topic nila mula ng magbalat ng papaya at magayat ng ampalaya hanggang sa paglalagay sa mga garapon ay ang pagkasilaw sa dolar at pagstay sa Pilipinas. Naitanong nito kung ano raw ba ang plano niya at naging honest siya Sinabing hindi niya sigurado kung magstay siya sa Pilipinas. Para bang hinusgahan siya dito na hindi niya malaman. At bigla na lang siyang ikinumpara kay Jonalyn. Hindi rin siya makatutok ng gusto sa sinasabi nito dahil pagod siya. Pinagod siya ng apo nito nang nagdaang gabi. Gabi-gabi siyang pinapagod ng lalaki at kilig na kilig siya sa tuwing babalik sa isip ang mga eksena. Mills was great in bed. Nababaliw siya rito. She craved for him. Hindi niya alam kung mababawasan yun kailanman. She was madly in love with him too. Araw-araw, nakikita niyang mabuti itong tao at nagsisisi sa mga nagawa noon. Mahilig itong magkwento ng mga bahagi ng buhay nitong hinala niya ay hindi nito nabanggit sa ibang tao. Kadalasan na nagsisimula ito sa katatawanan, pero palaging may bahaging nararamdaman niyang natakot ito, nalungkot, na konsensya, at sa lahat ng iyon ay wala itong totoong karamay. She had an impression that the man was looking for a home and he seemed to have found it in her. Ganoon din naman siya rito. Ayaw na niyang maghiwalay sila, pero hindi nila napag-uusapan pa ang mga ganong bagay. Siguro ay masyado pang maaga, isang buwan pa lang mula nang may mangyari sa kanila. Gabi-gabi halo siya nitong kinakatok at kapag hindi ay magigising siya sa madaling araw na katabi na ito. Early morning, they would make love with so much tenderness it made her feel so cherished kung minsan kahit sa iba't ibang bahagi ng farm ay may nangyayari sa kanila. Sobrang init nila para sa isa't isa. Ang sabi ng lalaki, minarkahan na raw nila ang buong lupain. Nakakaikot sila madalas doon. Palibasa ay may mga bantay pang mga militar na hindi nakauniporme pero di baril. Para daw iyon sa mga rebelde. Kahit ang sabi ni Mills ay for prevention lang daw iyon. Hindi siya naiinip sa farm. Hindi siya naiinip basta't magkasama sila ni Mills. Kung minsan, nalulula pa rin siya sa intensidad ng feelings niya para dito. Ang ilang taong damdamin niya para kay Piyo, ilang linggo lang ay nabura na ng lalaki. Pakiramdam niya, ganoon din ang nagawa niya sa feelings nito kay Insiang. Si Lola Presing lang talaga ang isyo niya sa farm. Kahit anong pakisama niya, hindi pa rin niya makuha ang loob dito. Nang matapos nilang magbote ng mga atsara ay nagtungo na siya sa silid at naghandang umidlip halos wala pa siyang tulog. Ganoong oras ay alam niyang busy si Mills sa pakikipag-usap sa kung sino-sinong ahente sa buy and sell business nito kaya hindi na niya iniistorbo. Siya naman ay hindi na rin ito iniistorbo kapag ganon, malibang gustong umungot ng sexy time. Dapat siyang matulog na pero hindi siya mapakalisa kung anong dahilan. Naisip niyang uminom ng herbal tea. Pagbaba niya ay tumuloy siya sa kusina. Pagsilip niya sa dirty kitchen ay napansin niyang naroon si Mills. Kasama ang lola nito at isang babaeng noon lang niya nakita. Isinaksak niya ang electric kettle. Wala siyang balak mag espiya pero dinig niya sa clean kitchen ang usapan sa dirty kitchen. At hindi niya nagugustuhan ang mga naririnig niya. Kuwe, ikaw nang sumama dito kay Wilson, Jonalyn, at ikaw ang taga-BIR. Ani Lola Pressing. So si Jonalyn pala ang babae. Mainit agad ang ulo ni Eva. Naiinis talaga siya kay Lola Pressing. Ginawa niya ang lahat para makisama dito ng maayos pero bakit ganun ito? Parang inirereto pa si Mills sa iba kahit siya na nga ang girlfriend sa pagkakaalam nito. Na-curious siya sa isasagot ni Mills, pero si Jonalyn ang nagsalita. Niyayaya nga po ako nitong si Wilson doon sa bagong bukas na kainan sa bayan. Eksakto po pala kapag sinundo niya ako sa opisina. Sasamahan ko siya kung may kailangan palang lakarin sa amin. Nabigla si Eva sa narinig. Niyaya ni Mills si Jonalyn sa kung saan kainan? Like, on a date? Sige, bukas Jonah, sunduin na lang kita. Ani Mills, parang nagpanting ang tainga niya. What the hell was going on? Calm down, baka may kailangan lang. Alam mo naman niyang lalaking yan, madaming racket. Hindi mo alam kung baka para pala sa negosyo. Drink your tea and sleep. Hindi kanya lolokohin. But then, lalabas bang panloloko kung hindi naman kayo? Hindi siya mapakali pero naisip na maghihintay na lang sa pagpapaalam ni Mills. Sasama na lang siya sa lakad. Tahimik siyang nagbalik sa silid. Buong maghapon niyang hinintay ang lalaki na pasukin siya pero hindi iyon nangyari. First time. At nang lumabas siya ng silid ay alas tres na ng hapon. Nagkukwentuhan si na Mills at ang lola nito sa kusina. Ko eh, tulog ng tulog eh, kaya nataba. Komento ng matanda. Laba baka siya ng tao. Ang tagal nung nagtrabaho ng walang pahinga, sobrang sipag nun. Pabayaan na ninyo. Mainit masyado ang dugo nyo sa tao. Saway dito ni Mills. Kahit paano, natuwa siyang marinig na ipinagtatanggol siya ng lalaki. Ayoko sa kanya, Wilson, sinasabi ko ngayon pa lang. Deklara ni Lola Presing. Si Jonalyn ang gusto ko para sa'yo. Maigi at lalabas kayo bukas. Noon nag-vibrate ang phone ni Ava. Bago marinig ng dalawa ay lumayo na siya malakas ang tibok ng puso. Wala sa loob na tinignan niya ang screen ng phone. It was Pio. Hi Pio, how are you? Si Enxiang. We're very happy. She's right here. Pauwi na kami. Nasa airport kami. Tinawagan kita dahil wala kaming balita sa'yo. Oh, uuwi na kayo? Great. Enjoy your time together. We'll talk when you get back, okay? Good. Well, if you need anything, let us know. Nagpaalam na rin ang lalaki habang siya ay biglang nanlupaypay, ang isip ay naka-emails Mills pa rin at sa lola nito. She suddenly felt so deflated. Bakit kahit anong gawin niya, hindi pa rin ito boto sa kanya? Naglinis ng isda, naglinis ng bahay, nagtanim, tumulong sa lahat ng gawaing bahay. Pati pagbuburda, kinarir na niya para lang ma si Lola Presing. Tapos ganun pa ang sasabihin nito? Hindi nga niya ginagawa ang mga yun sa Amerika. At itong si Mills makikipag-date daw. Kanina lang nagpakita si Jonalyn. Hindi na siya pinasok sa silid. Tapos siya pa ang lumalabas na tamad sa lola nito. Bawal bang magpahinga? Ang aga niyang bumangon at nagbalat ng madagtang papaya. Kahit makati at kalaunan ay mahapdi sa balat niya. Tapos ang katamaran daw niya para lang mapintasan siya. Higit sa lahat, isang buwan na sila ni Mills na parang sila na may nangyayari sa kanila pero wala naman itong sinasabi. At kailangan niyang tanggapin ang posibilidad na baka hanggang doon lang ang kaya nitong ialok dahil bakit ito makikipag-date bukas. Nilunok niyang pilit ang sakit na nadama pero lumabas din iyon sa pamamagitan ng mga luha. Chapter 10 Sasaglit lang ako sa biyay ara. Uuwian kita. Panset, gusto mo. Follow me. Sinungaling. Gustong singhala ni Eva si Mills Talagang hindi nito sinasabi kung sino ang kasama nito sa araw na yun. Wala itong balak sabihin na may date ito. Sure, it was not a dinner date, but it was a date, plain and simple. And it was breaking her heart. Sasama na lang ako. ay niyang ngumiti kahit gusto itong awayin. Kumunot ang noon ito. Saglit lang ako, maiwan ka na dito. Hindi, sasama ako kasi may gusto kong bilhin sa bayan. Ano? Sanitary pads. Sige, message mo na lang sa akin, ako na ang bibili. Hindi pa talaga ako pwedeng sumama? May kadil kasi ako eh, maiinip ka lang. Palagi kitang may isep kung naiinip ka na ba. Hindi ko naman pwedeng apurahin yung deal. Sino nga Gusto sana niyang pagpawisan ng lalaki sa stress pero na-realize niyang nagsasayang lang siya ng effort. Para saan pa? She was going to leave that place. Wala siyang lugar doon. Eksaktong pauwi na rin naman si Napio. Mang-aabala na lang siya at kapag nahuli na si Romeo, Pagtutungo na lang siyang Italy pansamantala. Bahala na. Sige, sabi na lang niya. Huwian kita ng lomi. Ani tong hinagkan siya sa pisngi at tumalikod na. Parang nagmamadali pa. Ang sakit sa dibdib niya ng lahat pero nagsimula na rin siyang mag-empake. Mag-uusap sila pagbalik nito. syempre mahal niya ito pero wala siyang balak na magpakalulong sa isang lalaking ganun. Their physical relationship was mind-blowing but he was a jerk. Wala siyang balak magtiis sa isang babaero. Umalis ng pasado alas 12 ang lalaki. Bumalik ng alas 6 ng gabi kung kailan nagiinuman na ang mga pinsan nito. Dinalaw ng mga magpipinsan si Lola Presing. Katulong pa si Eva na magihaw ng liyempo at magluto ng iba pang pulutan. Bigla ay gusto niyang mapaiyak dahil ni hindi naalala ng walang hiya ang pangako nitong pasalubong na Lomi. Halataring bagong paligo ito. Basa pa ang buhok at iba pa ang suot na damit. Lumapit ito sa kanya. Humalik ito sa kanyang pisngi pero umiwas siya. Ang mga iniyaw ako. Sambit niya dahil ayaw na mangaway sa harap ng mga pinsan at lola nito. Sus, mabango pa rin. Ani tong may magandang ngiti sa labi. Muling nabiyak ang kanyang puso. Mamimiss niya ito, sigurado niya. Pero wala eh. Ganun talaga ang buhay. Kapag babaero ang minahal mo, kawawa ka lang. Maiging tigilan na habang maaga pa tatagay lang kasama ni na Kuya Pong. Ani nagpapaalam, kapal ng mukha, nagpaalam na iinom, pero hindi kapag iyong dahilan ng paliligo nito bago umuwi. Ano bang malay niyang totoo pala ang chismis ni Karo noon na madami daw checks ang lalaki? Mukha naman kasing loyal ito kay Insiang. Isa pa, hindi niya iyon nakita dito. Pero paano nga naman niya makikita kung nasa apat na sulok lang sila ng farm? Nang may dumayong babae aba, nagkaroon ito agad ng iba. Date agad, unang pagkikita pa lang ulit nito at ni Jonalyn. At gusto rin ng lola nito ang babaeng iyon. Pwes, magsama-sama ang mga ito. Aalis na siya. May pera siya, kaya niyang mag-hire ng bodyguards. Hindi niya titiisin ng ganito. Pagod ako. Baka matulog ako ng maaga. Nagluto kami maghapon. Sabi niya rito. Sige, mahal. Miss na kita agad. Babawi ako bukas. Sambit nito. Noon lang ito gumamit ng endearment. At siguro kinilig siya sa ibang pagkakataon pero ngayon ay nabwisit lang siya. Nanunuyo dahil sa guilt. Pamahal-mahal pa ngayon ay eh, kanina lang may kasamang iba. Kapal talaga grabe. Ang lakas pang mambola. Paano nga kasi babaero? Tumuloy na siya sa silid at naligo. Ang hindi natapos na pag-iimpaki kanina ay ngayon niya itinuloy. sa siya humiga at inisip ang mga plano na hindi pa rin mapakali ay sumilip siya sa bintana bandang alas 11 ng gabi. May nagiinuman pa rin pero wala na si Mills. Nagtungo siya sa silid ng lalaki. Hindi nakalakang pinto kaya tumuloy na siya sa loob para lang mapatulala ng makitang katabi nito sa kama si Jonalyn. Bumalik siya sa kanyang silid at tinawagan si Pio kahit des oras ng gabi. Please don't ask questions, Pio, but send people to pick me up, armed ones, because I'm in danger. I have a stalker. Dinala ko ni Mills dito, ni Kano, dito sa farm ng lola niya sa Tarlac. And I don't want to be here anymore. I'm sorry. Sorry sa iyo at kay Insiang kung istorbo ako pero wala akong kilalang ibang pwedeng makatulong sa akin. Nagsalita si Insiang. Obviously ay naka-on ang speaker. May ginawa bang masama si Kano? No, I just... Pwede bang sa kanilang natin pag-usapan? Napaluha siya. Napasigok. Please, Please just send people to pick me up early tomorrow. Earliest possible time. All right. Annie Pio. Seven o'clock, good? Yes. Thank you. Ipinadala na niya ang eksaktong lokasyon sa kaibigan at saka napaiyak. She was very heartbroken. Good. Hindi na ituloy ni Wilson ang pagbati kay Ava dahil nakaayos ito at hila-hila ang maliit na maleta. Pinuntahan siya nito sa kusina kung saan siya nagkakape. Anong meron? Tanong niya. Agad na bura ang magandang mood. Pio is having some people pick me up. Magpapaalam na ako, Kano. Kano? Demoted na naman ako. Bakit? Dahil dumating na si Pio? Maaskad niyang sabi. Biglang nairita. Masakit pa ang ulo niya dahil sa over at pagod sa nagdaang araw. Munti ka na siyang napatay at heto ang babae. Pinaiinit ang ulo niya umagang umaga. Noong isang araw, dumating si Jonalyn, may balita kay Michael Kulot. Ang hindi alam ng lola niya at ng ibang tao sa kanila, si Raulo din si Jonalyn at nag-boyfriend ng kriminal, contractor ng sindikato. Pero tropa din niya yun. Mabait naman at nagbagong buhay na rin pero ang sabi ni Jonah, tumatanggap pa rin ng trabaho paminsan-minsan. At nangkataong ang huling trabahong inalok dito ay siya, kaya napasugod ang babae sa farm. Pabilis ang nagplano ang NBI ng operasyon at kailangan siya doon dahil siya ang pain. Kamunti na siya kahapon. butay pinagsuot siya ng vest ng agent. Si Michael Kulot naman ay hindi nagpahuli ng buhay. Wala na siyang magiging problema dito. Makakabalik na sila ni Eva sa Maynila dahil si Romeo naman ay matagal nang wala sa bansa. Pinasubaybayan din niya ito dahil mahirap na. Pero mukhang nagsawa na sa pagstock kay Eva ang lalaki. At base sa Facebook page nito, mukhang ibang babae naman ngayon ang sinusunda nito sa Amerika. Noong isang araw, narinig niyang kausap ni Eva si Pio. Umiyak pa ang babae. Nakita niya yun. Sa totoo lang, nalungkot siya pero naisip na baka naman nalulungkot lang ito dahil palaging napupuna ng lola niya. Noon pa niya sa babae na nao-offend ito kay Lola Presing. Kahit naman siya ay nasasaktan sa sinasabi ng matanda, kaya napakiusapan na rin niya itong tigilan si Eva sa kapipintas. Ang sabi ng matanda, ayaw daw nito kay Eva dahil gusto raw mag-abroad ng babae. Alam niya rin naman na nalulungkot ang matanda dahil sa kabila ng naging tulong ng farm sa buhay ng mga anak nito at ng mga pinsan niya. Dahil sa modernong panahon, mas pinili ng mga iyon na magsimula ng buhay sa labas ng farm. Abroad ang iniisip ng mga ito kahit may mga pinsan pa rin naman siyang nasa tarlak at tumutulong sa farm. Malaking pera pa rin naman ang hatid noon sa mga ito, lamang ay hindi na tulad ng noon na doon mismo nakatira. At nalulungkot para doon si Lola Presing. Mukhang mali siya ng konklusyon na ang matanda ang dahilan ng pagluha ni Eva. Mukhang CPU pa rin. Sa totoo lang, napiko na siya sa babae. I just really want to go back to my old life. Anito. Ang aga-aga, Eva. May hangover ako. Bumalik na nga sa kwarto mo. Huwag mo akong inisin. Pauuwiin kong padalang tao ni Pio at sasabihin kong wag nang makialam. Ang kapal ng mukha mo. Singhal nito. Who the hell do you think you are? Wala kang karapatang kontrolin ang buhay ko. Alam mo makinig ka na lang sa akin dahil hindi kita papayagang umepal sa buhay ng mag-asawa. Kauuwi lang nakabuntot ka na agad. Hindi mo ba nakikita na mukha kang Talagang galit na galit siya. Bakit handa itong magpakatanga kay Pio kahit kapag naman nasa kama sila, tunaw na tunaw to. Isang haplos lang niya nababaliw na to. Pero si Pio pa rin ang gusto. May asawa na si Pio. Bukang ano? Say it! Hamon ng babae. Bukakang baliw at hindi kita papayagang manira ng pagsasama ng ibang tao. Lalo na ni Insiang. You're a jerk! Wala akong sisirain pagsasama. Anong tingin mo sa akin? I just wanna go get my old life back. Yung old life mong nagpapakamartir kang mapansin ni Pio. Mas pipiliin mo yun kaysa nandito ka kasama ko. Napatayo siyang bigla, kumakbang palapit dito. Bakit? Anong meron siya na wala ako? Pucha, bakit ba niya natanong pa? Bobo talaga siya. Parang niyang tinanong kung ano ba ang meron kay Piolo na wala kay Empoy. Talaga bang gusto mong malaman? Taas noong paghahamon ng babae. Alam ko mayaman yun, pero hindi naman siguro ako nalalayo sa itsura. Isa pa, isang haliko lang sa'yo na lalambot ka na. Shut up! Just shut up! Babalik ako sa Manila kahit ano pang sabihin mo. Mumalik ka na sa kwarto mo. Mag-uusap tayo kapag malamig na ulo mo. Sige na. No, I want to leave. Hindi siya nakaimik dahil parang may bumara sa lalamunan niya. Bruhang babae, binibiyak ang puso niya. Biglang ang sakit ng dibdib niya. Magkakahalo na ang emosyon niya at sa huli. Nagalit siya sa sarili dahil hindi siya makalaban kay Pio. Hindi lang sa yaman kung hindi sa pagkatao. Bakit niya ilalaban ang sarili niya sa babaeng to? Bigatin to. Tipo ng babaeng hinding-hindi magkakagusto sa kanya. Nalagay pa sa alanganin ang buhay nito dahil sa kanya. At siguro, yaman din lamang naaalis na to. Mas magandang malaman na nito ang lahat. Pwede ka naman na talagang bumalik ng Maynila eh. Hindi si Romeo ang bumaril sa akin. Yung dati kong kasama sa sindikato. Hindi ko sinabi sa iyo agad dahil matigas ang ulo mo eh. Baka mapahama ka pa. Pero wala nang problema ngayon. Naayos ko na. Si Romeo nakauwi ng Amerika. Two weeks ago na. Halatang nabigla ang babae. What? Nakauwi na si Romeo. Pinasubaybayan ko sa kakilala ko Mukha rin iba na ang bagong biktima kung pagbabasihan ng Facebook. Biglang umalsa ang tinig nito. What do you mean kasama sa sindikato? All this time? Sinungaling ka talaga. Hindi ka mapagkakatiwalaan. Ang lakas ng loob mong itanong ko ano ang lamang ni Pio sa'yo. Kilabutan ka! Oo, oh, alam ko naman eh. Nabura lahat ng peking yabang at angas niya. Ikaw ang bahala kung gusto mong bumalik sa dating style mo. Bahala ka na. Talaga! Sorry kung hindi ko nasabi agad sa iyo na kasalanan ko kaya tayo nandito. Binalaan kasi ako na madadamay ka. Yun ang naisip kong paraan para huwag ka nang magreklamo sa plano. Wala kang karapatan. Singhal nito, pulang-pula ang mukha. Ikaw talagang nagbigay ng lahat ng sakit ng ulo ko mula nang makilala kita. Puisit ka talaga eh. Hindi siya kumibo dahil parang pipiyok siya. Grabe palang mandurog itong si Eva. Talagang buong puso niya. Alam niyang malaki ang atraso niya dito at nandito ang lahat ng karapatang magalit. Pero bakit parang ang atake nito ay buong pagkataon na niya? Sa isang banda, paano rin niya ito masisisi? Sorry. Mahinang sambit niya mayamaya. -maya. I hate you so much. Tinanggap niya yun. Noon nagreng ang kanyang phone. Nakasulat sa screen ang pangalan ni Insiang. Lumayo siya kay Ava bago sinagot ang tawag. Ang sabi ng babae ay parating na raw ang pinadalang tao ng asawa nito in 20 minutes. Ano pang ginawa mo kay Eva? Mapag-akusang tanong nito. Isa pa itong nalagay sa alanganin dahil sa kanya. Sa na natin pag-usapan, siyang. Sige, rarajohan ko na yung mga bantay doon na papasukin kapag dumating. Kukonvoy na rin ako. Huwag mo na lang sabihin kay Eva. Nagpaalam na rin siya sa babae. Mabilisan siyang naligo at nagbihis. Nasa sala si Eva. Bahagya lang niya itong sinulyapan at lumabas na ng bahay. Doon niya hinintay ang mga sundo ng babae. Ang sama ng loob niya pero ano ba ang magagawa niya? Nagpaalam sa akin si Eva, anang lola niya. Nag-away pa kayo? Medyo po. Saka na lang po natin pag-usapan la. Iahatid ko lang po. Pabalik ako mamaya o baka bukas na. Siya sige. ingat ka. tumango na lang siya. Noon niya natanawan ang tatlong itim na SUV Kinausap niya ang team leader, isang dating PSG. Hindi niya maiwasang makadama ng pait. Bigatin talaga si Pio. Wala talaga siyang binatbat, pero ngayon lang siya makakaramdam ng ganon, pinangako niya sa sarili. Sariwa pa kasi ang sugat. Pumasok na siya sa loob. Hinila ang maleta ni Eva. Ako na. Anito. Tumingin siya sa babae. Noon na lang siguro niya makikita ang maganda nitong mukha. Napalunok siya sa baypihit. Puta, ang sakit. Bruhang babae. Talagang iiwan na siya. Malalaki ang hakbang niya. Isinakay sa isang SUV ang maleta nito. Saka naghintay doon. Sumakay na rin ito. Tumingin sa kanya. Thanks for everything. I suppose you just had to do all that to protect me. I don't appreciate you not telling me, but I guess I understand. Hindi na lang siya umimik. Tumango na lang. Masyado palang masakitig na ng babae ganoong alam niyang ayaw nito sa kanya sa kabila ng lahat. Isinara na niya ang pintuan ng SUV. Pinauna niya ang mga sasakyan at naghintay ng ilang minuto sa kasumunod. Usapan na nilang susunod siya pero huwag nang ipaalam sa babae. Ewan, ayaw lang siguro niyang malaman nito pero hindi niya kayang hindi ito ihatid. Hanggang masiguro isandaang porsyentong ligtas na ito sa mansyon ni Pio sa Forbes Park hindi na siya sumunod hanggang sa mansyon. Naghintay na lang siya sa Santuario de San Antonio ng Balita. Makaraan ng kalahating oras, pinadalhan siya ni Insiang ng picture ni Eva. Nasa bahay na ng mga ito ang dalaga. At pakiramdam niya, nandun din sa bahay na yon ang puso niya dahil tinangay ni Eva. Kailan kaya isasauli sa kanya? Chapter 11 Okay ka lang ba? Tanong ni Insiang kay Eva hindi nga mabilang kung ilang ulit na siyang natatanong ng babae noon. Nahihiya siya dahil iyak lang siya ng iyak palagi. Hindi nga mapigil ang sarili niya dahil miss na miss na niya si Mills. Oo, pasensya ka na ha. Dapat talaga hindi ako makaistorbo sa inyo pero nandito ako. Pero uuwi na rin ako mamaya. Ikatlong araw na niya sa bahay ng mag-asawa dahil lang sa talagang pakiramdam niya, mababaliw siya kapag umuwi siya sa bahay niya. Ano ka ba? Pwede kang magstay dito hanggang kailan mo gusto. Ano pang nangyari sa inyo ni Kano? Pang ilang tanong na nito iyon at hindi niya magawang magkwento. Nahihiya siya. And Shang, can you keep a secret? Oo naman. Sabihin mo na. Nagaalala na kami ni Piyo sa iyo eh. Babaero kasi yung ex mo eh. Ha? Hindi naman naging kami officially pero... Ewan ko pa. May nakuha na siyang iba agad. Hindi ko naman masasabing side chick ngayon kasi hindi naman nga naging kami. Ang labo, 'di ba? Tapos ginawa ko na lahat para matuwa sa akin yung lola niya kahit na minsan na stress na talaga ako. And then he would take another woman there? Doon mismo sa kwarto niya. Nakita ko sila sa kama. Walang hiyang 'yon. Bulalas ni Insiang. Napaluhana na naman si Eva. Ang gaspang na ng pakiramdam ng mga mata niya pero hindi niya magawang awati ng sarili. Mahal na mahal niya ang lukulukong lalaking iniwan sa tarlak. Hindi nga kami, wala kaming usapan, pero akala ko formality na lang yun. I mean, we were together all the time, we... May nangyayari sa inyo? Agaw na tanong ni Insiang. Nahihiyaman ay tumangu siya. Yes, my mistake. Hindi mo mistake yun. Pag-aalo ni Insiang, Matinig sa checks kahit nung high school pa lang kami. Kaya nga hindi ko talaga isinuko ang bataan nung naging kami. Hindi mo naman alam kaya nadali ka. Pero sa totoo lang mabait naman yun. Hindi naman yun ang tututahim kahit mahilig sa babae. Ngayon lang, nagsisisi tuloy ako na pakilala pa kita doon. Sorry, Eva, ha? Hindi mo kasalanan. Kasalanan niya. Hayaan mo na yun. Padami ka pang makikita ang iba. Siya lang ang gusto ko kaso lang gano'n naman siya. How can I forget him? Sana may magic pill na iinumin ko ngayon tapos bukas hindi na ako in love sa kanya saka hindi ko na siya maaalala. Sa isip-isip niya. Salamat talaga at mabait ang mag-asawa. Hinatid pa siya ng mga ito sa bahay sa hapong yun. Nangako si Insiang na dadalawin siya kinabukasan. May pinadala security si Pio para lang daw mapanatag siya at ito na rin. Nag-login siya sa Facebook at tinignan ang account ni Mills matagal na nilang inadang isa't isa doon. Alam niya naman na hindi ito active sa social media pero umaasa siyang makakabalita dito kahit paano. Wala itong post pero merong post ng pamangkin nitong inad siya noon pa. Video ng birthday nito at naroon si Mills. Kumakanta ng pare ko ng Eraserheads. Halatang nakainom. Nakahubad ng t-shirt. May hawak na sigarilyo kahit alam niyang hindi ito nagyoyosi o baka isa iyon sa mga bagay na hindi niya nalaman tungkol dito. Ang daming likes, bukod sa maganda ang boses, ang gwapo pa kahit halatang lasing. Ang kaso, ang nakaagaw ng atensyon niya ay ang babaeng nagyosi rin sa tabi nito, si Jonalyn. Maiksing shorts ang suot ng babae, tawa ng tawa. Magsama kayong dalawa, sa isip-isip niyang napaluhana naman. Maling desisyong hanapin pa ito sa social media. Bahala na ito sa buhay nito. Birthday ni Inshang. Siyempre naman, a-attend si Eva. Pwede ba namang hindi? Kahit tinawagan siya ng babae at sinabing inibitahan nito si Mills, hindi iyon sapat na dahilan para hindi siya umatend. Anyway, sa bahay naman ito ang handaan at sinabi lang na merienda hanggang dinner. Aagahan na lang niya para makaalis agad pagdating ng lalaki. Aminado siyang gusto rin niyang makita si Mills. Siyempre, miss na miss na niya ito. Tatlong linggo na niya itong hindi nakikita. Kahit two weeks ago ay nag-message ito, sinabing ipapahatid na raw ang sasakyan niya. Napakasimple lang ng message nito. Magandang araw. Ipapahatid ko ang kotse mo ngayon kung libre ka. Nasinagot niya ng, Sige, magkano? Ang sagot nito, Kayo na lang ang mag-usap ng mekaniko. Siya ang maghahatid. Simpleng salamat ang tugon niya. Nang dalhin ng mekaniko ay tinanong niya ito kung magkano at ang sabi ay wala na raw bayad. Pabor lang nito kay Mills. Kahit anong giit niya, ayaw nitong tanggapin ang bayad niya kahit pa full tank ang kotse. nag siya ulit kay Mills, iginiit na babayaran niya ang lahat pero ang sabi nito, Wala na, ayos na tayo. Ingat. It was the last time he broke her heart. Parang ang dating ng sinabi nito, dahil doon, wala na itong atraso o parang quits na sila. Kahit hindi naman siya naghahanap ng ganti o kung anuman. Parang sinelyohan nito ang ugnayan nila buwisit na lalaki. Ayaw na talaga niyang iyakan pero nung araw na yun, namaga ang mga mata niya sa kaiiyak. Hinahanap ito ng kanyang sistema pero sinasabi na lang niya sa sarili na sadyang ganoon ang buhay at darating din ang panahong hindi na niya ito may She just needed time. Alas dos ng hapon ay lumakad na siya. Bitbit -bit ang paper bag ng Gucci na ireregalo kay Insiang Iniisip niyang gabi pa or late afternoon makakarating si Mills kung manggagaling ito sa Tarlac. Sabi ni Insiang, naroon para ito kaya siguradong mahaba ang biyahe. Pagdating nito, saka siya magpapaalam. Sasabihin na lang niya agad kay Insiang para hindi na nakakaalangan mamaya. 2.30 ay nasa bahay na siya ng mag-asawa. Wala naman daw darating na bisita kung hindi si Nakaron at iba pang mga kaibigan ng dalawa na nakilala niya noon sa kasal. Gayunman, madaming handa atang birthday girl ay blooming tulad ng asawa nito. She had never been so sure that she was no longer in love with Pio. Dahil kahit guwapo ito, wala nang kadating-dating sa kanya. Ang gusto niya ay iyong mukhang wal dito, iyong palaging pilyo ang iti, iyong mukhang bad boy at talagang bad boy. Pero kapag naglambing sa kanya, tunaw lahat ng kanyang sistema. Iyong nakikipagsagutan sa kanya, pero nagbababa ng pride kapag alam na masaman ang loob niya at hindi nagdadalawang isip na mag-sorry. Yung kahit minamanduhan siya, tiklop din kapag umangal siya at alam na pag-girl siya sa mga pribadong sandali nila kaya doon ay talagang ito ang hari. Pero siya pa rin ang hindi lang Reyna kung hindi Diyosa. Yung bad boy na sa huli ay bad boy ngang talaga. Hindi bagay sa good girl kasi masasaktan lang ang good girl. Maybe if she were a bad girl as well. Tipong tapatan na lang sila sa pagkasalbahe. Nakakatukso ang ideyang yun. Tipong no strings attached. Pupuntahan niya ito kapag kailangan niya ng kasama at maghihiwalay din sila sa Twina. She had to admit the idea was tempting, but only because she missed him so much. Inabot niya ang regalo kay Insiang at agad itong binulungan. Kapag dumating si Mel, sa alis na ako ha. Huwag mo ang hayaang sirain niya araw mo. Ingos nito. Birthday ko tapos mas importante pa siya sa'yo. Napahiya naman siya. Sorry ah. Kasi, napabuntong hininga siya. Ewan ko ba, sige forget it. I will stay for you. Mukhang nasiyahan na ito. Si Piyo naman ay pinabayaan ng mga babaeng magkwentuhan sa sala. May isang pichel ng sangria sila. Mukhang napadami yata ang alkohol noon dahil wala pang isang oras. Medyo may epekto na sa kanya. Ang init ng kanyang pakiramdam. Noon sila nakaisip magkuha ng picture. Sakalang niya naalalang na iwan niyang nakacharge sa kotse ang phone niya. Agad siyang nagpaalam na kukunin yon Pagbukas niya ng pinto ay eksaktong papasok naman si Mills. Pareho silang natigilan. Nanatili siyang nakatitig sa mga mata nito, habang ito ay ganoon din sa kanya. I, I was just going to get my phone. Sambit niyang nag-iwas ng tingin sa kahumakbang. Excuse me. Kumusta ka na? Sambit nito. Napatigil siya. Okay naman. Ikaw? Ayos naman din. Muling nagtama ang kanilang mga mata, nakita niyang tumaas ang Adam's apple nito, how she missed kissing him there, ang pasayari ng kanyang dila sa bahaging iyon, ang baliwi nito sa ganoong paraan. But what she missed most was the part after, where she would be in his arms. Sige, pumasok ka na, sabi niya. Nandunas. Masaya ka ba? Agaw nito. What? Masaya ka ba? Humarap ito sa kanya, tumitig sa kanyang mga mata. Masaya ka ba, Eva? I guess. Pumasok ka na. Nailang na siya dito kaya naglakad na siya patungo sa kotse. Pero nakasunod ito, nakapamulsa sa slacks kung saan nakatuck in ang polo shirt nitong kulay navy blue. Hindi ka siguro magiging masaya. Parang nagpanting ang tenga niya. What did you say? Ang sabi ko, hindi ka siguro magiging masaya. Pinili mo yung buhay ni nakaabang ka kung kailan hindi na magiging masaya si Piyo kay Insiang na imposibleng mangyari dahil mahal nilang isa't isa. Ito ang gusto mo eh. Anong magagawa ko? Masakit marinig para sa'yo. Alam ko. Pero simple lang ang totoo eh, Eva. Hindi matalino ang naging desisyon mo. Kawawa ka dyan. Wala kang panalo dyan. Napanganga siya sa lalaki saka ito sinugod. Idiniin niya ang hintuturo sa dibdib nito. Ang kapal ng mukha mo! Napaatras ito at napasandal sa kotse nitong nasa tabi ng sa kanya. Iniisip mong kaya kong gawin yun sa mag-asawa? Is that what you think of me? If in case that ridiculous claim of yours is true, which it so isn't, what's my alternative? Be with you. Could sleep with every woman in town? Akala mo hindi ko alam na may babae ka? Kapal ng mukha mo. Niloko mo lang ako. Fine, so hindi tayo pero at the very least, sana sinabi mong may iba ka. We sometimes did it unprotected and you've been sleeping around. How do you think that made me feel? Tapos sa mismong kwarto mo pa. Ano bang sinasabi mo? Mukhang genuine ang pagkabigla nito. Anong babae? Sinungaling. Sanay na sanay ka talagang magsinungaling. Kung hindi pa nakita ng dalawang mata ko, may isip kong totoong nagtataka ka. Singhal niya. Talagang nagtataka ako. Ipaliwanag mo ako sa shun mo, Eva. Alam kong nakipagkita ka kay Jonalyn. Sabi mo may lalakarin ka. Ayaw mo pa akong isama. Alam ko kung sinong kasama mo. Pag uwi mo bagong paligo ka pa, iba na damit mo. Kapal ng mukha mo. Nakauwang ang mga labi nito sa puntong iyon. Hindi mo alam ang sinasabi mo. Teka, magpapaliwanag ako. What for? Anong what for? Tumigil kang babae ka na pipikon ako sa'yo. Makinig ka sa'kin. Oh, shut up! Hinawakan siya nito sa magkabilang braso. Saka siya ipinihit. Sa gayon ay siya na ang nakasandal ngayon sa kotse nito. Inilapat nito ang magkabilang palad sa pagitan niya para makulong siya rito. Nanlisik ang kanyang mga mata rito, taas baba ang dibdib, pero puno ng pakiusap ang mga mata nito. Pakinggan mo naman ako, please. At marupok siya kaya biglang napabuga. Fine, explain. Si Jonalyn, kasamaan ko dati ang boyfriend noon, kaya siya napasugod sa bahay nung araw bago ako umalis. Para sabihin sa akin na kinuha ni Michael yung boyfriend niya para ipatira ako. Nung gabi naglatag ng plano si Boss Delpan. Yung bantay sa farm? Tumango ito. Mga NBI yun. Contacts ko sila. Hindi ko lang sinasabi sa iyo at kay Lola dahil alam kong magpapanik yung matanda. Kinabukasan, hindi kita maisama dahil operation yun eh. Munti ka na nga akong nadali. Buti pinagvest ako. Nanlaban si Michael kaya natapos na din yung araw na yun ang problema. Bagong paligo ako kasi puro dugo ako at madumi. Hindi ako pwedeng umuwing duguan. Were you hurt? Puno ng pag-aalalang tanong niya. Hindi. Pero nung barilin si Michael at yung mga kasamahan niya, tinignan ko talaga kung patay na. Buhay pa pala. Nakipagbuno pa ako. Nalagyan ako ng dugo. Yun ba ang dahilan kaya kagalit? That night, I saw Jonalyn in your room. Magkatabi kayo. Ha? Hindi ko yan alam. Oh, please. Hindi ko talaga alam yan. Nalasing ako noon. Pagod ako nung pinainom ako at hindi naman talaga ako mahilig sa alak. Baka napadabi din ang inom ni Jonah doon pinasok ng mga pinsan ko sa kwarto ko. Ano ba itsura namin ang makita mo? Ano ka ba? Lasing na lasing ako noon. Paano naman gagana tong si Junior? Tigilan mo nga ako. Kilalang kilala kita. Gagana yan kahit ano pa. Ayaw nga magpahinga niya ni. Eh. Sa'yo siguro, oo. Baliw na baliw ako sa iyo eh. Ikaw lang naman ang... Bumuntong hininga ito. Walang nangyari sa amin. Hindi ko alam na nandun siya sa tabi ko. Aalamin ko kung bakit. Maniwala ka naman sa akin. Bakit kita ipagpapalit kay Jonalyn? Yan ba ang dahilan kaya iniwan mo ko? Hindi siya nakaimik. Nagsasabi ba ito ng totoo? Oo nga, hindi nakahubad ang dalawa sa kama. Sa katunayan, parang pagod na pagod ang mga ito. Bihis na bihis ng makatulog. Pero bakit magkatabi? Bakit doon ipapasok si Jonalyn? Ah, Siguro lasing na rin ang mga nagpasok. Hindi niya alam. Posible naman ang sinasabi ng lalaki. Pero ayaw niyang bumuo ng desisyon ganoong miss na miss niya ito. Dahil pinangungunahan siya ng emosyon. You never even asked me to be your girl. Puno ng hinanakit na sabi niya. Ako ang naghihintay kung kailan mo ko sasagutin. Pwede ba yung ako ang magdedesisyon? Dapat ikaw. Ikaw ang babae. Natigilan siya. Pero naligaw ka ba? Oo naman. Araw-araw nga akong nagpapakit sa'yo. Nauna lang na may nangyari sa atin. Kung ako lang pakakasalan talaga kita. Kaso lang... Hinagod nito ang ulo. Itinaas ang balikat. Kaso lang ano? Gusto niyang mapikon dahil hindi nito itunuloy ang sasabihin. Kaso lang, hindi ko alam kung paano babagay sa'yo. Ang kaya ko lang ibigay sa'yo kung ano ang meron ako. Kung para sa kung anong meron ka, parang tagilid ako magustuhan mo. Kaya naghihintay din lang ako sa iyo. Para kasing ang lakas masyado ng loob ko kung iisipin kong tututuhanin mo ko. Eva, alam ko namang madaming magsasabi sa 'yong nababaliw ka na kapag pinatulan mo ko. Tanggap ko naman din sa isang banda. Oh, shut up! Sambik niyang napaluhang bigla. Agad siya nitong niyakap. Panay ang alik nito sa kanyang ulo habang hinahagod ang kanyang likod. Huwag kang iiyak. May iiyak din ako. Hindi bagay sa akin. Pang-comedy ako eh. Pumulong ito sa tenga niya. Miss na miss na kita, Eva. Para na akong mababaliw kung minsan. Ilang ulit na kitang ginustong puntahan pero palagi kong naiisip na wala naman akong may aalok sa iyo. Pagtatawanan mo lang ako. Oh please, stop feeling sorry for yourself. Ngayon lang nangyari, sa'yo lang. Kasi dati palagi akong palaban eh. May nang mamaliit sa'kin. Papakita kong kaya kong yumaman. May walang bilib sa'kin. Hintay ka lang, bibilip ka rin. Pero sa'yo, putya, tiklop talaga ako. Kasi kahit anong gawin ko, paano ako lalaban kay Pio O kahit hindi na kay Pio, kahit na lang sa'yo. Nasa'yo ang lahat. Walang dahilan para pumatol ka sa'kin. Ang dumi ng record ko. Nakapagtapos na ako pero hindi ko din naman nagamit. Wala akong masasabing career. E eh, ikaw? But would it matter to you that I have all that I need in life to live? Tanong niya. Siyempre hindi. Kung gagawin mo akong alalay, papayag ako. Hindi mo lang alam, bilib na bilib ako sa'yo. Proud na proud ako sa'yo, akala mo ba? Kapag tinatanong ni na kuya po kung saan ka nagtatrabaho o kung sino ka, ibinibida talaga kita. Masipag ka ako, matalino. Ang daming diploma. Sobrang bait pa. Nagulat lang ako kasi ang tanong nila sa akin. Ano daw ba nagustuhan mo sa akin? Tama rin naman sila. Shut up! Ulit niya, humihikbi. Do you love me? Oo naman. sayet it. Ikinulong nito sa magkabilang kamay ang kanyang muka. Eva, mahal na mahal kita. Mahal din kita, Mills. Bigla itong gumiti Alam ko naman. Napaingo siya. Bigla itong tumawa. Napahawak sa tapat ng puso. Grabe ka, Eva. Biniyak mong puso ko kung alam mo lang. Mukha akong tangang inom ng inom. Sabi nga ni Lola, dalawin na raw kita kaysa maging lasenggo ko. Napalabi siya. Hindi nga siya boto sa akin. Botong-boto na ngayon sa Kamo. Mula nang makita si Jonalyn nakahalikan yung boyfriend doon sa inuma namin. Sabi ang laswa daw. Naiisip ko baka siya ang nagsabi sa mga pinsan ko na doon pahigain si Jonalyn sa tabi ko. Hindi ako sigurado pero yun ang hinala ko. Ang gusto kasi ni Lola wag na akong umalis sa farm. Wala kasi siyang kasama. Kaya nung nalaman na gusto mong mag-abroad, ayun, tumutol na. Pero siguro na-realize niya rin na talagang mahal kita. Hinaplos niya ang pisngi nito. I actually like the farm very much. I can live with her. Pero siguro kailangan ko ng maid. Napakasuyo ng naging ngiti nito. Totoo ba yan, Eva? Huwag kang magbibiro sa akin ng ganyan. Baka hindi ko kayanin kapag iniwan mo ko ulit. Kasi sabi ko lang na mahal kita. Ingos niya. Hinagka nito ang kanyang kamay. Kasi parang ang hirap paniwalaan. Anong nakita mo sa akin? Everything. You're not perfect, but I like how imperfect you are. Sigurado kang hindi lang katawan ko ang gusto mo, ha? Napairap siya, kasabay ng pabilong suntok sa dibdib nito. Loko ka talaga. Napangiti siyang bigla. Speaking of katawan, patapos mo kong pintas-pintasan in love ka naman pala sa Sinasabi ko lang naman ang mga yun sa'yo para magpapansin. Napipikon ka kasi kapag tinutokso kita. Ewan ko ba? Natutuwa ako kapag naiinis ka sa'kin kasi napapansin mo ko. Sorry kung na-offend kita. Pinisil nito ang kanyang kamay at itinaas sa mga labi nito para hagkan. Ewan ko ba kung anong gayuma ang ginamit mo sa akin? Patay na patay ako sa iyo, Eva. Napangiti siyang bigla, sa kahinaplos ang pisingin nito. Bolero? Totoo. Naging iyakin nga ako bigla dahil sa iyo eh. Iwanan mo ba naman akong bigla? Tapos wala akong mailaban, Eva. No, love. It's wonderful to know that you are loved not for anything else but you. And I love you as you. And I see all of you. Your past. Your insecurities. Your weaknesses. Everything. And I love it all. Bigla nitong hinagka ng kanyang labi para sa isang napakasuyong halik. Hindi sila maghihiwalay kung hindi nakarinig ng pagtikhim. Napatingin sila sa pinto ng mansyon. Naroon si Insiang at nakataas ang kilay. Katabi si Pio na nakakunot din ang noo. Gayon man, kapwa nakangiti ang dalawa. Iuuwi ko na tumamaya ah. Annie Mills. Eva, payag ka ba? Tanong ni Insiang. I think so. Nilingon niya si Mills at ngumiti. Ngumiti rin ito sa kanya. Isang iting napakasuyo. She just knew she would spend the rest of her life with this man. Naaalala pa ni Eva ang mga sandaling umiiyak si Lola Presing na humingi ng tawad sa kanya. Ang totoo raw, natutuwa ito sa kanya pero ayaw daw nito na ang mapang-asawa ni Mills ay isang balak na mag-abroad dahil wala itong makakasama sa farm. Ko e eh, alam ko naman na nasa inyo ang lahat ng karapatang iwan ako dito, pero wala man lang ni isang natira sa inyong lahat, kaya desperada na ako. Ilang taon na lang naman ang itatagal ko, swerte ng abuti ng sambo at kalaki-laki nitong tani may wala akong kasama. Kababalitaan na lang ng lahat na bulok na ang bangkay ko dito, kaya't ako'y natatakot din naman. Pero patawarin mo ako, Eva, na inuna kong isipin ang sarili ko kaysa sa inyo. Mahirap na hindi mapatawad ang matanda na inaming ito ang nagsabi sa mga apong ipasok ang gulapay na John Lynn sa silid ni Mills. That was all history now. Ngayon ay magkasama sila ni Lola Presing sa iisang bahay at walang balak si Eva na iwan ang matanda. Labis na itong napamahal sa kanya. Kasal na sila ni Mills. Simple lang ang seremonya at ilan lang ang dumalo. Masaya silang mag-asawa sa tarla kahit paminsan-minsan, lumuluwa sila at kapag kailangan niyang magtungo sa Amerika, isinasama nila si Lola Presing. Nung una lang ito tumutol, sa huli ay naisipan pang dalawin ang mga malayong pinsan at nag-enjoy ito na gusto. Tinulungan niyang magkaroon ng isang online platform ang negosyo ng asawa. Mabilis na lumaki ang negosyo at ang main office nito ay itinayo na sa labas ng farm. Napag-usapan na nilang doon sila mamumuhay. Mas gusto nila pareho ang tahimik na lugar. Sa araw na iyon ay mayroon siyang sorpresa sa asawa. Pagkagaling nito sa opisina ay agad niyang sinalubong sa pinto. Agad siya nitong niyaka pati hinagkan. Noon pa, ganoon niya na nai-imagine ang isang perpektong buhay. Ang ganda naman ng asawa ko. Mukhang maganda rin ang muda. Kahit na araw na yatang may dalaw napahagik siya dahil tatlong araw na niya itong pinanggigigilan. Hindi ito kailanman napikon sa kanya. Taliwas nung una silang magkakilala. Hindi niya alam na posible palang maging ganito kasaya. Umaapaw ang kaligayahan sa puso niya araw-araw. Mills? Po. I love you. Uy, ang tamis naman. Kinabig siya nito. Mahal din kita, asawa ko. I have some news. Okay. Um... Kaya ilang araw na akong mataray. Actually, ilang linggo na, ba? Diba? Well, I've been feeling a lot of discomfort lately. Nagpasama ko kay Lola sa ospital kanina. O bakit hindi mo ako sinama? Halatang nag-alala to. Because I wanted it to be a surprise, silly. You're gonna be a father soon. I'm three months pregnant. Laglag -lag ang panganito at nang matauhan ay hinaggan siya sa mga labi. Saka nagtatakbo sa labas. Nakataas ang mga kamay sa langit tawa ng tawa, lundag ng lundag, sigaw ng sigaw na magkakaanak na daw to. Mahal kong apo ko, baka bait niyan kung minsan lang parang tanga. Komento ni Lola Presing na nasa likuran na pala niya. Ang lakas ng tawa niya sa kamuling tumingin sa asawa. Tumatakbo na ito pabalik sa kanya at agad siyang niyakap muli. At saka sinabi, Maraming salamat, Eva. Wakas, ang kwento po ni Nainshang at Pio ay uploaded na at may pamagat na The Proxy Bride. Iyon at ang kwentong ito ay parehong isinulat ni Vanessa. Ang e-book version po ng dalawa ay magiging available sa mga susunod na buwan sa Whimsical Books PH sa Facebook. Ang iba pa po niyang self-published books ay available din po doon, maging sa shopee.ph slash whimsicalbooksph. Pwede po ninyo siyang i-follow sa facebook.com slash Vanessa Chubby. Kung kayo po ay nag-enjoy sa kwentong ito, sana po ay maisipan ninyong mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong po ito para madami pa kaming kwentong may upload. Maraming salamat po sa pakikinig. Hanggang sa muli. So...